Minsan pa pong palakpakan po natin ating pinakamamalas si Praise God. Ngunit makulat ang pinagmataas na pagpuri, pagulati, pagdadakila ay sa ating pinakamalaping sus, the wall on honor. Dubli pagalang po sa ating ginagalang Malapastor Wildy Stradal Almeida. Praise God. Na sa ating pag-aalala, Hinuong Turo, ating ginagalang Assistant Pastor Lina Selmeda. Praise God. And maging sa whole family of Almeida children. At maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers. Praise God. Sa lahat po maminumhal ng ating mga beloved kapatiran, datihan ng baguan, at sa lahat po minumhal ng nanonood po ng ating webcast, appreciate maging sa Facebook page maminumhal, at sa YouTube maminumhal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat na nariyan na nakarating o na nakapanood ng programang ito. Magandang oras po dyan, at magandang hapon na po sa mga oras maminumhal. Tayo muli maminumhal na magsasagawa ng ating banal na pananambahan. Praise God. Dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Praise God na narito maminumhal. Tayo muling magpupuri, maminumhal sa ating pinakamahal. Praise God na sabi rito maminumhal sa Biblia, maminumhal ang salita ng ating pinakamalapang Jesus dito po sa mga Hebrew. Talatay Gis, ang kabanata maminumhal ay 25. Nasabi rito ngayon na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugaling iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, lalo kayo namamalas na malapit na ang araw. Praise God, na nariyan maminumhal, na lagi po nating binabasa itong talatan ito, maminumhal upang maminumhal. Praise God, ating mga kapatiran, maminumhal ay hindi nila makalimutan. Praise God, ang oras at araw ng pananambahan sa ating pinakamamalapay si Praise God, na nandun maminumhal, tayo maminumhal, binigyan ng pagkakataon upang mapasalamatan ang ating pinakamamalapay. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. At sa mga oras na may namahal, habang tayo maminumahal ay nag-aantay pa sa ibang mga kapatiran na rin patungo sa ating balgawain. Praise God, tayo pa magkaisa maminumahal na manalangin na, magpuri na, praise God, upang sa kanilang paglalakbay patungo sa ating balgawain maminumahal. Tayo po may laging pag-iingatan ng ating pinakamahal. Sa mga oras na may namahal, tayo po magkaisa manalangin sa ating pinakamahal. Itaas po natin dalawang bilang tandang pagsuko sa ating pinakamahal. Hallelujah. Dakilang mapagpala po ng Ama, Diyos, makapangyarihan sa lahat, hallelujah, sa pangalan ng pinakamamalapas. Minsan pa sa mga oras to, hallelujah, narito po kami, hallelujah, na humingi ng habag, kapatawaran sa lahat ng mga pagkukulang, pagkakamali sa bawat isa sa amin. Praise God, saan po kami nasumpungan nagkulang ang bawat isa sa amin, hallelujah, aming mga nagawa na hindi kaaya sa banal harapan, na yung mga nasambit, hallelujah, hindi kaaya. Patawarin mo kami, pinakamalapay Jesus, hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos diyan sa cross ng Kalbaryo. Minsan pa, sa unat panalangin na aming ginagalang Evangelista Wildy Stradal Almeida, praise God, hallelujah, na rin, hallelujah, dinadalayan po namin, hallelujah, ng isang pong bagay itong panagawain sa simulain, hallelujah, sa pag-MC, opening prayer, pag-aawitan ng joyful song, solemn song, minsan pa, ibuso po yung matamis na presensya sa aming kalagitnaan, hallelujah, samahan mo kami sa aming pagpupuri, hallelujah, sa mga buhay na patutuhan ng mga kapatiran, awitin, hallelujah, ng mga different choir, praise God, sa aming beloved finest choir na narin. Muli kang kumilos sa aming kalagitnaan, hallelujah, bigyan mo rin po kami ng puso, maminumhal ng katapatan, hallelujah, upang mapasunod po namin ang kasampung bahagi at handog na rin, hallelujah. Ikaw rin po magbigay ng mensahe sa aming pag-aaralan, hallelujah, sa hapong ito. Samahan, gabayan mo kami, hallelujah, na rin hanggang sa matapos yung balgawain. At kung paano mo kami iningatan, pinarating mo lahati sa balgawain. Ganun din po sa lahat po ng aming mga kapatiran na rin, hallelujah, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat na rin nagdadaos, hallelujah, ng Wednesday service. Na rin, hallelujah, samahan mo kami, samahan mo po ang mga kapatiran, para tingin na malahati at sama-sama po ng sinasaway, lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng iyong mga kapatiran sa unat, panalangin na may ginagalang mapastor, abay niyo kasaut, in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa moros na minamahal, bago tayo mag-awit ang maminaw na mga masayang awitin, praise natin pinakamahal pa Jesus, tayo po manay mawit ng isang malumahan na awitin sa ating pinakamahal. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. I just came to praise
His holy name. I just came to praise the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love His holy name. I just came to love the Lord. He came into my life one very special day. He came into my life and showed me the better way. He said He will never depart, and this is what I say. I just came to love the Lord. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. I just came to praise His holy name. I just came to praise the Lord. He came into my life one very special day. He came into my life and showed me the better way. He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. He came into my life one very special day. He came into my life and showed me the better way. He said He will never depart, and this is what I say. I just came to love the Lord. I just came to thank the Lord. I just came to thank the Lord. I just came to thank His holy name. I just came to thank the Lord. He came into my life one very special day. He came into my life and showed me the better way. He said He will never depart, and this is what I say. I just came to thank the Lord. He came into my life one very special day. He came into my life and showed me the better way. He said He will never depart, and this is what I say. I just came to serve the Lord. He came into my life one very special day. He came into my life and
He showed me the better way. He said it will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The song louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder than the sky, for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The storm louder than the sky, but heavenly light. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder than the sky, but heavenly light. Just keep trusting Him. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The song louder than the sky, whatever we do. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on You to the very end. Good storm louder than the sky over the heavenly land. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig. Di magbabago, panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo o magdilim ang kalangitan, Kristo'y mananalig. Di magbabago, panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya
ng buong puso. Kahit umagyo man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus is sweeter the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me, is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love You more and more. But Jesus saves and gives me, hence the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Oh, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus, walking with Jesus, walking every day, walking on, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I have
be sweeter to say my weary soul and know that but Jesus came and by His grace, oh, now it's different, oh, so different now, it's different now, since saved my soul, it's different now, by His blood and more. Satan and the devil, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since in my soul, it's different now. By His blood and horn, Satan and the devil, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear him sing and pray. The preacher firmly brings the gospel truth. Ooh, he said you must repent. So down the highway, oh, now it's different. Ooh, so different now. It's different now. Since saved my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. Oh, once I was lost in sin, I had to be sweet to save our weary soul and all that high. But Jesus came to, in by His grace I hold now. It's different, oh, so different now. It's different now. Since saved my soul, it's different now. By His blood and horn, Satan and but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lead your hand, mighty Lord, on the rain. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you prove for the valley. Race at the mountain, the Lord, if you by His hand, you danced the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us light abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Always keep you His hand on me. You lead your hand, my Lord,
on the rain. Leisure walk, double hands on the prairie. Lord, you fool for the valley, raise up the mountain. You, Lord, give your mighty hand on me. You that sent clouds made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your hand, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, Almighty God who be. You could nations from ages past, and now He didn't choose me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's sweet. Oh, Jesus, there's Jesus, promise of God. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be! Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's faithful. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be! Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's faithful. Jesus, there's Jesus, the promise of God will be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Me and I want to prove, and I don't believe. Just a little spark, heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Me and I want to prove I'm worthy. But just a little spark in heaven close to you. Oh, precious Lord, keep me not on passing by. Oh, there must be at His word, good and high. But if you get along, this is what I have you do. Say a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, keep me that on passing by. Oh, it must be at His word, good and high. But if you get along, this is what I have you do. Say little spot in heaven close to you. At the altar, Lord, I know I got a friend there. And as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking too much, Lord, please save me. But just a little spark in heaven close to you. Oh, praise Lord, keep me that on that's divine.
must be at His work, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Save a little spot, heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the cries and pain that I go through. The end of I want to do, dying worthy. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that all must be by. Oh, it must be at His work, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Save a little spot, heaven close to you. I'll live for those Jesus, day after day. I'll live for those Jesus. Come walk me, the sweet Holy Spirit. Well, I will be. I'll live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise Thee, as will I bless Thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto Thy name. I'll leave my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, that's will I bless Thee. I'll leave my hands up unto Thy name. I'll live for those Jesus, day after day. I'll live for those Jesus, oh come walk me, that sweet Holy Spirit. Well, I will be. I live for Jesus, day after. Jesus is the joy living, He's everything to me. I will do what He commands me, and wherever I'll go. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll do as He commands me, and wherever I'll go. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, everywhere I'll go. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. As for me, I will behold Thy face and righteousness.
will be satisfied with no with a light. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold the face and the righteousness. I will be satisfied with all my greater lightness. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with all the greater light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, will behold thy face. O aming Diyos, inasa mukha mo'y pagmasdan. Pagising ko sa ikaw sinabi, ang nais ko ay matulad sa'yo, sa kabanalan mo. O ang Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sa ikaw silbi, ang nais ko ay matulad sa'yo, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inasa mukha mo'y pagmasdan. Pagising ko sa ikaw sa'y kapiling, ang nais ko ay matulad sa'yo, kabanalan mo. As for me, I'll behold thy face and righteousness. I will be satisfied with all the greater. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang maalala, walang gumagabay. Hirap ang sulat, aking taglan. Sinikap kong lutasin ko, bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng tulad, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagpili ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa iyong pinawi, kaya't ang awit ko ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus.
Puso ko'y masaya, ikot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin ating sa buhay. Ikaw ang nagbibig ng gabay. Binigyan mo ko ng awit-awit na buhay. At ang lumbay iyong pinawit. Kaya't ang awit ko ito halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit na pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Sus. Puso ko'y masaya, naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap ang suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng gabay. Binigyan mo ko ng awit ng buhay. At ang lumbay iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Sus. Noong nag-isa, buhay ko'y magulo. Walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap ang suliranin ang aking tanda. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap ang suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw di nagsigla. Binigyan mo ko ng awit ng buhay. At ang lumbay iyong pinawit. Kaya't ang awit ko halay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Sus. O napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama ng tatago sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakila pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat ng purihin.
purihin ka, O Diyos, walang kasing dakilaan. Pag-ibig mo, O Diyos, o para sa iyo iawitin. Buhay ko dati-dati puro ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang nakilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibigay, dulot mo'y masaganang buhay. Nagbilang pasasalamat ang iyang dugong tunay. Nagilang pasasalamat ang iyang handog. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos, walang kasing dakilaan. Pag-ibig mo, O Diyos, para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyang handog. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos, walang kasing dakilaan. Pag-ibig mo, O Diyos, para sa iyo ang aking awitin. Di ko pang maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagala at di ko ito maihaya. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa Diyos na tagabalikas. Ikaw lang ang ibigin at paglilingkuran naman. Dakilang pasasalamat ang iyang handog. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos, walang kasing dakilaan. Pag-ibig mo, O Diyos, para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyang handog. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos, kasing dakilang. Pag-ibig mo, O Diyos, sa iyo ang aking awitin. Huwag ka nang magbago, digis na ng iyong kasama. Pag-iingat niya lang, iba man para sa'yo. Mag-isa magsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadalang puso, dito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay nandala,
ibig sa mundo, manampalataya sa tag-isang Diyos ng himala. Walang bagay na tinigay doon para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang hakot sa puso'y papawin sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ng iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi ibababal sa'yo. Mag-isa magsubok ay hindi kanya pababayaan. At siya ang nangako, di kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na pinakayagan para sa'yo. Ika'y magtiwala buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadalo sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay nandalang ng pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na pinakayanan para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ng iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi ibababal sa'yo. Mag-isa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na pinakayagan para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na pinakayagan para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my door, and see if there is how we are ways of you. Leads me the way, oh Lord. Leads me the way, oh Lord. Leads me the way everlasting. Oh, search me, oh God, and oh my heart. Try me and oh my Lord. Oh, see if there is how we leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way everlasting. May bagong buhay sa Panginoon.
may mabubuhay ang kapayapaan, may mabubuhay sa Espiritu na may mabubuhay. Purihin ang Diyos sa isang pamilya, may kaligtasan sa Panginoon, may kaligtasan at kapayapaan, may kaligtasan sa Espiritu na may kaligtasan. Purihin ang Diyos sa isang lugar, may pagpapala sa Panginoon, pagpapala at kapayapaan, pagpapala. Ininom na may pagpapala. Purihin ang Diyos sa pinagbahin. Halina't sama-sama tayo'y umawi at mabuhay habang buhay ay sa ito na lugar. Halina't sama-sama tayo'y umawi at mabuhay sa habang buhay ay sa ito na. Oh, purihin ka, O Diyos, purihin ka, O Diyos, ang itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo'y umawi ang buhay sa habang buhay ay sa ito na. Halina't sama-sama tayo'y umawi at magbuhay, hallelujah, sa habang buhay ay sa iyong tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging kita ang pangalan mo hanggang wakas. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging kita ang pangalan mo hanggang wakas. O di ko makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng tanto ng pagkagulo. Ako'y matulog na magdiling ko sa kanya at kailan ba'y di ako nangamba. Kahiguan mo lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ang bawat. Ako'y matulog na magdiling ko sa kanya at kailan may di ako mangangamba. Sa pagkat aking lahat darating ang sanarap. Hanap ko mahubang at walang sino halang hidup sa liyang ibigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan sa halagitan at isa pangalan dapat. Sabihin man nilang ako'y isang panaligo at pagtawatan ng dahil kay Jesu-Cristo ako'y patuloy na magbilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam
darating ang sanga. Pangarap ko matubang at walang sino man hahalang. Ito'y sabihan, ibigay ni Jesus sa ating walang hanggang kasiyahan. Doon sa kalangitan at isang pangarap lang, lahat magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng isa, at kung tayo sama-sama iyong sinatin ang problema, isang magandang kinabukasan sa buhay na wala hanggang magagawa din ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama iwaksin natin ang problema, isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadarama sa mukha ng buwan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa mukha ng buwan. Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa mukha ng buwan. Diba ang Diyos ay buhay? Diba ang Diyos ay buhay? Diba ang Diyos ay buhay? Nadaramang sa mukha ng buwan. Diba ang Diyos ay buhay? Diba Diyos ay buhay? Diba Diyos ay buhay? Nadaramang sa mukha ng buwan. Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa mukha ng buwan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin kung si Kristo. May kagalakan sa aking puso. Isa pa, hallelujah. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin kung si Kristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan nag-aawitan sa tamang-tamang hanin ko. Sinagako umangkay kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Lord, kagalakan, nag-aawitan sa tamang-tamang hanin ang gawa. Siya'y nagtako, pabalik dito, umangkay kukunin niya, dadalhin niya doon sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord. Jesus was your praise. Jesus was your praise His holy name. Jesus was your praise His holy name. Oh praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over, behold, pumping every sound, pumping every sound.
for me. He's all for me. For me, understand. Jesus, for me, understand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's for me, my soul. Keep singing, shouting, for Jesus save me home. Some people like to study, Jesus save my soul. It's for me, for me, for me. It's for me, my soul. Keep singing, shouting, for Jesus save me home. Some people like to study, Jesus save my soul. It's for me, for me. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's sweet, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Good God, hallelujah. And that is sweet, to bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang ating Pinoy Love. Magsabi ng praise the Lord! Hey, praise God. Dito natapos sa may minahal. Ang pagbuburing mamasayang awitin sa ating pinakamalapit sa praise God. At tuloy-tuloy na sa ating balgawain maminamahal. At abidad ako na sa ating mga malumanay na awitin. At abidadalhin po nating mga beloved elder, ating beloved Alvin Reyes and praise God. Sa oras na minamahal, habang siya naghanda maminamahal, tayo po'y magkaisama na manalangin upang maminamahal praise God sa ating mga kapatid na rin pa. Patungo sa ating gawain, maminamahal sila pag-ingatan ng ating pinakampano, tayo pinag-ingatan ng ating mga Jesus, sila pag-ingatan ng ating pinakamamalas. Praise God, mga orsos, tayo manalangin, hallelujah. Dakilang magpapalayo po ng Ama. Diyos at makapagrihan sa ang pinakamamahal pa Jesus minsan sa mga oras to, hallelujah. Sa unat panalangin ay may ginagalang pastor narito kami nagpapakumbaba, humingang habag, kapatawaran sa mga kami nangasubuhan na kulang bawat isa amin, hallelujah, aming mga narinig, aming mga salita, hallelujah, aming nagawa na hindi kaaya sa iyong balang harapan. Patawarin mo kami, pinakamamahal pa Jesus minsan pa. Hallelujah, hugasan mo kami ng iyong dugo na yan, magos krus ng Kalbaryo. Minsan sa mga oras do, hallelujah, kung paano kami iningatan, pinarating na malahati sa balgawain. Pag-ingatan mo rin po ang aming mga kapatiran na rin, naglalakbay patungo sa balgawain, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na rin na nagsagawa ng balgawain. Hallelujah. Pakaingatan mo po lahat, hallelujah, sa mga oras, hallelujah, at aming po sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang, hallelujah, sa pagdama ng matamis sa presensya, sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat panalangin na may ginagalang mula sa Avenue Kasal, in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sa oras na minamahal, ibinibigay ko pagkakataon, hallelujah, sa pag-awitan ng lumalay na awitin sa ating mga kapatid, ating beloved brother, ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes, praise God. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapay si Elvis po, sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen. At patuloy po tayo mga minamahal, magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po ay makipag-ugnayan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo na taas-taas sa umaga't sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at tapatan.
makulay na ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataroon. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Panginoon, mabuting bagay basta lamang sa Diyos. At magpulis ang ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga't sa gabi ipahahayag ang iyong kagandang loob at katapatan. Sa liw ng naudaan, guyabin sa makulay na awit ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataroon. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa. Panginoon, dakila mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataroon. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare the steadfast love in the morning, and I pray for this my life. To the music of the flute and the harp, to the melodies of love. Oh, now and Lord, and saving land by the word, at the words of thy name I
salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapatan, pagpapurihan, at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay, na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inaalay ko sa'yo. Hindi ka pa nababayan sa kaligtasan na sa'yo ay natamo. O aking Diyos, pagpapurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay, na di nagbabago kahit kailanman. Karapatan, papurihan, at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay, na di nagbabago kahit kailanman. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipaglaman ang pag-ibig ko. Nais kong ang laging kong ibig, ang pangalan ko ang siyang laging naririnig. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipaglaman ang pag-ibig ko. Nais kong ang laging kong ibig, ang pangalan mo ang siyang laging naririnig. Ang pag-ibig hanggang ako ay mayroong tinig. Awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais ko sa puso ko, ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, Ilaw mo ang siyang gabay, sa paglakad ko ang nais ko, ikaw ang kasabay. ang lahat sa akin Sa'yo
Sa Kanya lang ako aasa. Maiiwasan na ang iba'y mapiyang gulo. Kahit kaibigan ay nagbibigay sa kanang loob. Kung ako'y nasaktan, saan pupunta ang aking gagawin? Ay tawagan mo siya, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, panalangin, naroon at kailangan siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Si Jesus, kung kailan kailangan siya, palaging naroon at kailangan siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Si Jesus, kung kailan kailangan siya, palagi naroon at karaman siya, si Jesus. Kapag hindi mo na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Si Jesus, kung kailan kailangan siya, palagi naroon at karaman siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My death to faith, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us.
pag-ibig ni Jesus, kanyang nadapuan. Ngunit ang makilala ka, nalubusan ng ating hangarin. Sa puso ko'y tila pananalig ko naglalako. Kapag sarili ang sinusuko, nabibigo. Sa paglapit kong muli sa Diyos linap ako. Upang makilala ka, nalubusan ng aking hangarin. Lagi kong nalangin
Bukas lagi ang kanyang palad, at kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi kanya sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya
patutunguhan at sa iyong pagbabalik. Bukas lagi ang kanyang palad, at kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi kanya sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Nung una kita natagpuan, ako ay nag-alilaya. Subalit ako'y hindi makalagay na di ka muling balikan. Nung una kita matagpuan, ako ay nag-alilaya. Subalit ako'y hindi makalagay na di ka muling balikan. Kagalakan nadama ko, iyon ko lang naranasan. Ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo basta sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan nadama ko,
Raise your hand, mighty Lord, on the rain. Raise your wonderful hand on the prairie. Lord, you put the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, in your mighty and only. Raise your hand, mighty Lord, on the rain. Raise your wonderful hand on the prairie. Lord, you put the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty and only. You touch the clouds, make the wind, from the wind you made the sea, from the sea for the cloud to give us life for those that need. And the earth for the sky, your command, Lord. Oh, please keep your mighty and only. You touch the clouds, made the rain, from the wind you made the sea, from the sea for the cloud to give us life for all that need. You have the earth and the sky, your command, Lord. Oh, please keep your precious and only. Di ko na ngayon pinanginayangan ang nagdaang madilim kong kahapon. Ganap ko ng naunawaan kung bakit ako ay nagkaganon. Pagkat nilimot ko ang Panginoon, pinagpalit sa matayog na ambisyon, nagtiwala sa sariling kakayanan, hanggang sa malulog sa kasamaan. At aking ang pinarap ang bunga ng lahat, pambansang piitan ang kinahantungan. Hirap ng katawan, hirap ng isipan, araw man o gabi, walang katahimikan. Ngunit ang Diyos ay di natulog kailanman. Pagbabalik loob ko'y hinihintay, at bukas ang palad niyang ibibigay. Bugtong na anak na sa'kin umakay, salita niya ang aking naging kamay. Tumago sa takbo ng aking buhay, tinanim sa puso at pinabuhay. At ang kapayapaan niya'y tinatay, at aking ang natamo ang bagong buhay ko, na aking laman ngayon pinabahagi sa inyo. Buhay mapayapa, may sapat na biyaya, sa masasamang gawa
ng mga latay, karamdamay kumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda na kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y umipitigil kay Jesus, umibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Kailangan kailangan ko aking kaibigan. Ilagay sa puso isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ay ipinahiwatig. Ang puso ko'y umiibig kay Jesus, umibig. Gumawa ka ng himala, pagkasagot pinagaling ako, binakain mga pilay
my soul now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. When I look through the water and I look outside, my soul got happy and now I got it fine. I wouldn't take nothing for my soul now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Purihin Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan, purihin sa langit, sa lakas na tagay. Purihin sa tubok ng kusweta, awit na talinang altatira, sa pagtubog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan, purihin sa langit, sa lakas na tagay. Purihin sa tubog ng gitara, awit na talinang altatira, sa pagtubog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Mananawan natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay ang di magagawa ng mag-isa. At tayo'y magsama-sama, iwang sinabi ng problema. Isang bagay na kinabutasan, sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay ang di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwang sinabi ng problema. Isang bagay na kinabutasan, sa buhay na walang hanggan. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa ila, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, kulang lang sa marang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ang unayong lang ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, kulang lang sa marang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ang unayong lahat ay magpuri. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya. Kung ika'y may problema at walang sinta, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, saan mag-aayos. Hallelujah! Matayo ang ibon, kahit binabato, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, saan mag-aayos. Hallelujah! Matayo ang ibon, kahit binabato, silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. It's the Holy Ghost and fire that is giving you a life, giving you a life, giving you a life. It's the Holy Ghost and fire that is giving you a life, but it's giving you a life. Hallelujah! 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 Hallelujah!
pinamamahal na Panginoon si Kristo. Mga minamahal, natapos po nating awitan ng papurit, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay upang kalugdan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. At narito po mga minamahal kung bakit pinupuri, niluwalhati natin ang dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Upang ihayag daw po natin mga minamahal, ang mga dakila at kamangha-mangha na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay sa atin. Kaya po ating mga pinagpalang na apat po, mga minamahal, na magpapatuto po mga minamahal. Ay sila po magpapatuto mga minamahal na ang Diyos ay buhay totoo, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, hindi nagtatangi ng tao. Lahat ng panalangin ng tao, mga minamahal, mula sa kanyang banal na kalooban, mga minamahal, kanya po itong tinutugon, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya po akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, ang dakilang papuri, pagluwalhati at pagsamba, pasasalamat sa buhay nating Diyos. Walang iba, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wendy Estrada Almeida. Ganun din po, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang apo, pinapabot ko po na magandang hapon sa sampo ng kanilang mga mahal sa buhay, sa lahat ating minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved Orden Preaching sa kanyang anak na kanyang katuwang po, mga minamahal sa pangangalaga, pagpapagal ng ating kalitasan sa lugar na ito. Sa kanilang mahal sa buhay, pinapabot ko po na magandang hapon sa ating mga beloved leaders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po mga kapatid ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po sa ating mga bisita. Kung mayroon po, welcome po kayo, mga minamahal. Sa ating webcast viewers po, mga minamahal, through Facebook live streaming sa YouTube channel, mga followers po natin, mga minamahal, magandang hapon po. Magandang hapon po sa ating lahat. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, kung hindi akong gagawa ng himala, sa anong paraan hindi kayo maniniwala, mga minamahal? Kaya napakahalaga po itong mga himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang Sodoma, Gomora, mga minamahal, noong panahon noon, wala po yung mga dakilang tanda himala na ginawa ng mahal na Panginoon. Kaya ang Sodoma, Gomora ay ginunaw ng Diyos, mga minamahal. Ngunit kung nakakita sana ng himala, ang Sodoma, Gomora hindi ginunaw. Malamang hindi ginunaw mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon, kundi ang tayo nagsisi, mga minamahal. Sabi ng banal na kasulatan, ang Sodoma, Gomora daw, mga minamahal. Kung nakakita sila ng tanda at himala, hanggang sa ngayon nanatili po ang Sodoma, Gomora. Ngunit sa mga taong hindi maniniwala, ang sabi ng banal na kasulatan, ang Sodoma, Gomora, ang Sidon at Tiro may papapagmanhin sa araw ng paghuhukom. Ngunit ang mga tao na hindi maniniwala, mga minamahal, yun po, mga minamahal, ang nakakatakot ng bagay. Isang mayaman po dito napunta ng impyerno, mga minamahal. Ang hindi niya alam, sabi niya hindi niya alam, kahit tulutan mo ako, mga Abraham, na buwaba sa lupa, upang sabihin ko sa aking limang kapatid, na huwag nilang gawain ang aking ginawa sapagkat ako'y naghihirap sa alam ng apoy na ito. Kaya napakahalaga po, mga minamahal, yung patutuo natin. Ang sabi ng mga nakasulatan, ibinigay ng Diyos, mga minamahal, ang mga tandang himala sa atin, mga minamahal, upang alalahanin, hindi lamang alalahanin. Ang sabi ng banal na kasulatan, i-declare the glory of the Lord sa lahat ng mga bansa at sa lahat ng mga tao, mga minamahal, na ang karya ng Diyos ay hindi sa salita, kundi sa kapangyarihan, mga minamahal, upang daw masalig, mga minamahal, ang pananampalataya ng tao, mga minamahal, sa mga matalinhagang salita, mga enticing word, mapanghikayat na salita, kundi sa patutuo ng Espiritu at ng kapangyarihan. Yun po yung ipapatutuo natin, mga minamahal, upang ang mga hopelessness in their life, magkaroon po ng pag-asa. We have hope in their life. Wala nang kagalingan, mga minamahal, mga cancer, diabetes, mga minamahal. Sakit sa puso, anumang cancer yan, mga minamahal. Dito natin malalaman sa ating mga viewers, sa ating mga bisita, mga minamahal, ang Diyos ay hindi nagbabago, mga minamahal. Lahat tayo'y mahal ng mahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, makinig po kayong maina, mga minamahal. Makinig po kayo na maina, mga minamahal. Napakalaga po na inyong patutuo, mga minamahal kong kapatid. Marami pa, mga minamahal, nangangailangan
ng kaligtasan, mga minamahal, sa pamamagitan ng mga dakilang tanda, himala na ginagawa ng Diyos. Sabi ako, hindi ako gagawa ng tanda, himala, mga minamahal, hindi maniniwala tayo, sapagkat marami po nangangaral na walang tanda, himala. Enticing word lang, mga minamahal. Kaya mapalad po tayong lahat, mga minamahal, mapalad po kayo, aming mga bisita. Mapalad po ating mga webcast viewers, mga minamahal, dito, magpapatutuo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, maganda po mga minamahal ang ating mga pinagpalang mga kapatid na maghahayag po ng kanilang testimony na ginawa po ng ating dakilang Diyos na buhay. Medyo kan lang po mga minapaalala po sa magpapatutuo mga minamahal, sapagkat maigsi po yung oras po natin mga minamahal. Maaaring minimum po natin 5 minutes, maximum po natin 7 minutes. Hindi na rin po ako magpapaliwanag, tuloy-tuloy na rin po mga minamahal. Makinig lang po kayo, mainam-namnamin nyo. At yung pakikinig nyo na mainam, mga minamahal, yan na po yung pananampalataya nyo sa mga viewers, mga minamahal, sa mga bisita. Yan na po, mga minamahal, tatanggapin nyo po ang hiling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, maganda po ang ating beloved brothers. So, unang magpapatutuo po ang ating beloved brother Norman Entrada. Siya pong unang magpapatutuo, mga minamahal. Sundan po siya ang ating beloved sister Philly Banyes. Ang pangatlo po, ating beloved brother Joy Lord Ortiz. Anong huli po, mga minamahal, ating beloved sister Jemina Benitez, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating mahal na kapatid na una po magpapatutuo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved brother Norman Entrata. Sundan po siya ng ating beloved sister Philly Ibanez. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen po sa Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po nagpapabot ng dobling paggalang sa ating pong ginagalang at minamahal na Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral turo ng ating pong ginagalang at minamahal na Assistant Pastor Renas Almeida. Bumati din po ako sa mga beloved children. Ganoon po sa ating pong mga pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, maging sa kanya pong mahal na anak. Bumabati rin po ako sa ating mga beloved elders. Sa inyo po lahat mga kapatiran, baguhan, datihan. Ako'y bumabati ng isa pong mapagpalang hapon na po. Ako'y nagpupuli ng pasalamat dahil muli na naman po akong nabigyan ng pagkakataon na naging pong may share muli yung mga kabutihan na ginawa natin pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nais ko pong pasalamatan at pinakamamahal na Panginoon na ako po ay pinagpala po ako, mga inamahal, dahil siya po ay aking nakilala, mga inamahal. Tunay po, yung mga kagalingan ng karamdaman, pagbabago ng buhay, yung pag-iingat, andyan yung mga pangailangan natin talagang pinoprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tunay po na talagang ito po yung bonus na lamang po, mga inamahal. Ang aking pinasalamatan po ay siya po ay aking nakilala, mga inamahal. Dahil tunay po, mga inamahal, na talagang nung araw talagang puno-puno po ako ng bisyo, kaguluhan, at talagang walang kapayapaan sa puso at isipan, mga inamahal. Diyan po yung karamdaman na talagang wala po akong kakayahan na talagang ito po ay paggamot, mga inamahal. Bagamat talagang kung siguro, mga inamahal, talagang yung aking karamdaman, mga inamahal, talagang ito po ay gagaling. Subalit talagang ang abang lingkod, mga inamahal, talagang hindi kayang tustusan yung gamutan, mga inamahal. Talagang kaya talagang ako po nagpupuri at nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Hesus na talagang siya po ay aking nasumpungan, mga inamahal, sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa unang dalangin po ng ating ginagalang minamahal na pastor, mga inamahal. Tunay po na talagang nung siya po ay aking nahanap, mga inamahal, talagang tinanggap ko ang pabautismo, mga inamahal. Kinahabagan na talagang makapagpatuloy sa paglilingkod sa kanya, mga inamahal.
Tunay po na talagang yung mga karamdaman, mga inamahal, talagang sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, bagamat hindi ko na po talagang naiisip nung ako po naglilingkod na mga inamahal, hindi ko na naisip yung karamdaman ko, mga inamahal. Nagising na lang ako isang araw, mga inamahal. Pinagaling na po pala ako na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya Praise the talagang Lord. po salamatan Praise ko, the Lord. mga inamahal, na talagang hanggang sa oras na ito, mga inamahal, ilang taon na rin po yung nakalilipas, mga inamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Sa kanya Praise pong the Lord. kahabagan na hanggang sa oras na ito ay naglilingkod pa rin po sa kanya, mga inamahal. At kaya yan po pinasalamatan ko maging sa talagang kung paano po kami talagang nakakaraos sa araw-araw. Talagang ito po nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang siya na mismo yung gumagawa ng kaparaanan, mga inamahal. Yung mga pangangailangan talagang kung saan dumarating na lamang po, mga inamahal. Kaya ako po siya po'y totoo, mga inamahal, ang pagbibigay po ay totoo. Kaya po'y pinasalamatan ko sa pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya sa araw-araw sa ang ibang lingkod, mga inamahal, talagang nagmamaneho pa mga sa yung pag-iingat niya, mga inamahal, talagang yung disgrasya, mga inamahal, talagang nakikita namin, mga inamahal. Subalit tunay po na andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya po'y pinasalamatan ko yung mga pagpapalang pisikal, material, higit sa lahat yung pagpapalang espiritual. Kaya lahat ng kapurihan pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palakpakan natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ang kapurihan, kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Philly Ibanez. Sundan po siya ng ating beloved brother, John Ortiz. J. Lord Ortiz. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Sister Philly po, ang susunod. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Sister Philly Ibanez po. Susunod po kayo, brother. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid. Beloved Sister Philly Ibanez. Sundan po siya natin, beloved brother J. Lord Ortiz. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. And ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na Pastor, Weldes Estrada Almeda. And we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong mga beloved children at sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ako'y bumabati po ng magandang hapon po sa inyo mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At ako po'y lubos na nagpupuri, nagpapasalamat sa pagkakataon na naman na ito na kaloob sa akin na mahal na Panginoon para siya ay aking mapurihan, mapasalamatan mga minamahal sa mga ginawa ng ating mahal na Panginoon sa aming buhay dahil itong last October po mga minamahal, ako po'y birthday ko sa mahal na Panginoon sa spiritual at ako po'y Praise the Lord. talagang Hallelujah. Praise the lubos Lord. nagpupuri dahil 2005 po nung ako po'y nakakilala sa mahal na Panginoong Jesus at tunay nga na wala pong magsawa na magbigay ng kapurihan sa mahal na Panginoong Jesus. Sa pamamagitan po ng aking kasambahay nga, mga minamahal, ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon sa pamamagitan po ng pag-share niya sa akin. Sa mga naririnig niya po dito sa banal na pulpito at tunay nga po na hindi po mga minamahal, ako naniwala nung una, ngunit talagang nung patuloy po siyang nagpapatotoo sa akin at nakikita ko mga minamahal na bakit sa kabila ng siya ay aking katulong, mga minamahal. Ako po'y sobrang nahihirapan at talagang umuutang pa po sa kanya after niyang sumahod. Ngunit talaga pong patuloy nga po niya akong sinishare na tunay na isang araw. Ako po yan nagagalit sa kanya dahil talagang tunay na napakatagal niya pong umuwi, mga minamahal. At ang sabi ko, itong katulong ko na to, palalayasin ko na ito dahil ganun nga po kasama ang aking ugali, mga minamahal.
at itatapon ko yung mga damit niya palabas ng aming bahay, mga minamahal. Ngunit tunay na nung siya'y dumating, nagsabi siya sa akin, nagpatotoo nga ulit, mga minamahal. Ang sabi niya, sayang ka ate, sayang ka, sana dumalo ka. Hindi ka sana ganyan na nagmumukdok dito, grabe, nakasimangot. Alam niyo mga minamahal, instead na ako'y magalit sa kanya, pinakinggan ko yung kanyang patotoo at pinakinggan ko ng maina, mga minamahal. At tunay nga na hindi minemorize, mga minamahal. Tunay nga talagang totoo at ang Diyos ay kumilos, mga minamahal. Nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus kung saan sinabi niya na ang mga kapatiran daw dito pinagpala ng mahal na Panginoon, pinagaling yung kanilang karamdaman, sakit sa puso at ang kanilang bahay na kubo, mga minamahal, ay ginawang bato ng mahal na Panginoon. At tunay nga na sabi ko, Aber, sa susunod na linggo, sasama ako sa inyong banal na gawain. Gusto kong marinig yung mga patotoong yan. At tunay na, nung ako'y nakadalo, hallelujah, tunay nga may namahal, maliliit pa yung aking mga anak at iniwan ko po sila. Ako na lang po muna ang dumalo, mga minamahal. At tunay nga na nakita ko kung gaano kumilos ang Diyos sa aming buhay. Tunay, hallelujah, hallelujah, na mula sa pagkakabankrupt at walang-wala, mga minamahal, nakikisakay po kami sa jeep, mga minamahal, pag kami dumadalo, at pag kami nagtatricycle, pag uwi, naabutan po talaga kami ng ulan, mga minamahal. Ngunit hindi po yung naging hadlang para kami po'y magpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga na narinig ko na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. At akin po yung ginawang formula. Hallelujah, hallelujah. Tunay nga na sa pagiging bankrupt at 2x2 square meter na pwesto, mga minamahal, pinalago at pinagpala po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga na talagang grabing humipo ang mahal na Panginoon, mga minamahal, dahil na-bankrupt nga po ako noon at tunay na naging formula ko po, mga minamahal, na sabi nung itong pandemic na kami po ulit ay talagang baka mabankrupt ulit dahil ang mass gathering po ay wala, mga minamahal. At tumawag po ako sa ating pastoral, nagpa-prayer request ako sa ating mga mahal na kapatid, mga elders, at bilang isang magkakapatid, ako po talaga ay pinanalangin nila, mga minamahal, at tunay, mga minamahal. Binigyan po kami ng wisdom, mga minamahal, dahil wala na nga po talaga kaming pera, dahil puro kami refund, dahil sa 10,000 na, yun na lang natira namin, mga minamahal, pinag-pray namin mag-asawa, at talagang grabe at nagkaroon po kami ng wisdom at nag-fasting po kami. Tunay na ginawa ng Diyos, mga minamahal, pinalago po yung bangus na business namin at ginamit po, hallelujah, para makabayad po kami ng aming mga rentals, makabalik po lahat po yung aming mga employee at tunay nga po ngayon, mga minamahal, tunay na bumalik na nga po yung mga mass gathering at ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesus na kami patuloy pong iniingatan, mga minamahal, at ginagabayan sa amin pong araw-araw na ginagawa at siya po lagi ang nangunguna po sa amin, mga minamahal, hindi lang po sa financial na bagay, mga minamahal, ngunit siya ay nagbibigay ng wisdom, pag-iingat sa amin, mga minamahal, dahil last July 8, mga minamahal, talagang tunay na kami po ang yung abang lingkod ay masusunog na, mga minamahal. Malilitsyon na po ako, mga minamahal. Ngunit tunay at buhay ang Diyos, mga minamahal. Dahil sabi ko, mga minamahal, talagang tunay na yung cord sparking na yan, talagang grabing nakakadisgrasya pala yan, mga minamahal. At pag hindi ka nag-ingat, tunay na na-touch yung drapes namin, dahil mababa nga po yung ceiling, ngunit talagang grabing hindi mo pa rin naman ilalagay yung drapes na yon pag wala kang hagdan, mga minamahal. Kaya 3 hagdan ang gamit namin. At tunay nga, nung umalis na po yun, bumaba na sa 6th floor, nasa ground na sila. Ang sabi ko, i-test natin yung cord sparkling, paki-switch nga po, at i-check natin para matest natin yung safety. At tunay nga, dahil sa kinatatakutan ko, baka magkasunog po talaga, mga minamahal. At yung nasa isip ko, yung nasa imagination ko, naganap po, hallelujah, in Jesus' name talaga. Sabi ko, mahal na Panginoon, talagang grabing nasunog po yung drapes. At talagang kung nakita niyo sa Iraq, mga minamahal, nagkasunog, maraming namatay. Ganun po, mga minamahal. Pero nauna po kami noon dahil July 8 nga po yun. Tunay nga ang kapangyarihan ng Diyos sa buhay. Talagang sa salitulong, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Tunay na pinatay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang apoy na yan. At hindi po kami napahamak, mga minamahal. Dahil kung nung
Kung nangyari man po yun, nasa 6th floor kami, may stampede po kami, at hindi po kami makakagababa dahil nasa 6th floor nga po kami. Matik po yun, magkakaroon ng papatayin na po nilang ilaw, mga minamahal. Kaya masusuffocate po kaming lahat doon. Ngunit kay buti-buti po talaga ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. So At talagang sabi ko, mga minamahal, hindi lamang po talaga tayo pinagpala sa pera, sa physical, talagang sa paggabay, sa spiritual. Hallelujah, hallelujah. Tunay na ang Diyos natin ay buhay at totoo, mga minamahal. Dahil nga po, hindi po magagawa ng tao yan, mga minamahal, kundi walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga nung nakita ko nga ping sunog, mga minamahal, dun sa iyak na iyak nga po ako, mga minamahal. Kung hindi po talaga kami iningatan, ganun nga po talaga yung nangyari sa amin. Ngunit talagang tunay at aking pong walang hanggang pasasalamat sa mahal na Panginoon. At ganun din po sa aking pong pagkapatid nung COVID-19 po, mga minamahal. May sakit po siya, mga minamahal, na COVID-19. Kami po yung nadala sa Bulingit, mga minamahal. At nag-fasting po kami na hindi po kami mahawa at pinanalangin po ng ating mga manggagawa, mga minamahal. Tunay nga po na nakarecover din po yung aking ate. Pinagaling din po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po na ang Diyos natin ay mapagpalang Diyos, mga minamahal. Hindi lamang po yan sa karamdaman po namin nung hindi pa po kami nakakilala sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Laging may sakit yung aking mga beloved na anak, mga minamahal. Talagang grabing may mga asma po yan. Ngunit talagang pinagaling din po sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang tunay na siya po'y mapagpalang Diyos, mga minamahal. Dahil pag may mga sakit po kami, talagang mga minamahal, talagang nananalangin at talagang sandali lamang po pinagagaling din po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay nga na hindi ko na po pahahabain aking patutuo at maiksi po yung ating oras, mga minamahal. Ako'y labis pong nagpupuri, nagpapasalamat sa financial, physical at higit po sa spiritual na pagpapala. Ako po'y ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Malakas na palakpak, buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos sa buhay. Napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved brother J. Lord Ortiz. At ang huling magbabahagi po ang ating mahal na kapatid, beloved Sister Jimena Benitez. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Amen. Bago po ang lahat, ako po ay nagpapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakilat, pagsamba, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. And double respect and honor to our dearly honorable Pastor Evangelist Wilde Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. At patuloy po nating inaalala ang mga naiwang at ginitong turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, katawang ang kanilang buong pamilya. At binabati ko rin po ang ating beloved ordained preacher sa dako pong ito. At sa lahat po ng mga manggagawa na ginagamit sa banal na upasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa inyo po mga minamahal na kapatiran, isang magandang hapon po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nabigyan na po ko ng ganitong pagkakataon upang siya'y aking pasalamatan at maghayag ng mga mabubuting nagawa niya sa aking buhay magmula nung siya'y aking makilala sa pamamagitan po ng ministeryong ito. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus way back 2015 po nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit bago po ako nakakilala at nasave po dito sa banal na gawain, ako po ay nanggaling din po sa isang dambuhalang reliyon, naging sakristan din po ako dyan. Ngunit walang naging kapayapaan at kaayusan ng aking buhay sa reliyon na yan. Kaya lubos po akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil magmula din po nung ako naging sakristan, dyan din po nagsimula lahat ng aking bisyo. Ako po isang kalalakihan na puspos po ng bisyo ng pag-iinom, paninigarilyo, pagmamariwana, at hanggang dumating na nga po sa punto na dahil sa aking pagbabarkada, ay natutunan ko na rin pong gumamit ng drugs. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi man po karapat-dapat. Hallelujah, gumamit po siya ng isang instrumento upang ako po ay masave sa banal na gawain na ito dahil
Naimbitahan lang po ko taong 2015 po ng isang kapatiran na dumulo po sa dako po ng Tumawi ni Isabela upang makisama po sa anniversary po ng Tumawini Outreach. At doon ko po tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng bautismo sa tubig. At ako nga po'y patuloy na dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lubos po ako nagpapasalamat dahil ako po'y kanyang unti-unti at gradually ako po'y kanyang binago. At binago po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung dati-rati po naninigarilyo, nagmamariwana, nagbabarkada, ngayon po ako po'y tuluyan na binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil dati-rati rin po, nung hindi pa po ako nasasave dito, wala rin po akong kabanalan dahil palamura din po ako noon. At nagsusot pa po ako ng mga hindi ka nais, hindi ka lugod-lugod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit nung masave po ako dito, tinuruan po tayo na magsuot po ng may kabanalan. At lubos po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung dating worldly, ngayon na po ay may kabanalan na po. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung hindi pa po ako nasasave dito, pag kami po ay nagkakasakit, andyan na kami po ay dinadala sa ospital at wala pa kaming ibang inaasahan kundi ang gamot. Ngunit magmula po nung nasave ako sa banal na gawain na ito, wala na pong ibang inasahan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Naturuan po tayo dito na kung tayo ay may karamdaman, wala po tayong ibang gagawin kundi magpuri, manampalataya at mag-alay ng ayuno. Yan po ang aming ginawa at aking ginawa. At ako po ay pinagaling at kami po ng aking mag-anak ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng aming karamdaman. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Higit sa lahat sa nangyari po sa aming aksidente last October lamang po nung kami po ay maka-encounter ng motor accident ng aking beloved wife. Sabado po noon, katatapos lang po ng choir practice at kami po ay pauwi. Hindi po namin inaasahan ng aking beloved wife na may biglang tatawid o may biglang tatakbo na aso na nag-cause po na kami po ay mawala at matumba. At nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa aming aksidente. Glory to God lang po. Tanging gasgas lang po at mga minor na bruise at saka minor injuries po ang aming tinamo. Salamat sa pahal na Panginoong Hesus dahil kami po ay kanyang pinag-ingatan. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung na-aksidente po kami, wala po kaming ininom na gamot, wala pong kahit na ano, tanging ang ating pinakamamahal lang na Panginoong Hesus lang po ang aming inasahan. Kaya hanggang sa mga orso, lahat po ng aming mga sugat, maging yung pamamaga ng beloved wife ko, yung kanyang natamo na sugat sa kanyang right side ng ulo. Yan po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya po rin po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, salamat din po sa ating dakilang Diyos dahil nung nakunan po yung aking beloved wife sa aming bunsong anak, magmula po sa pagpunta namin sa aming OB hanggang sa pagpunta sa ospital, nung makarating po kami, bago pa po kami makarating sa ospital, kung iisipin mo yung biyahe, mga 15 minutes pa lang po, nung masabihan kami ng doktora na within that day pwede pong maalis o malaglag po yung bata, yung aming 4 months old na bunsong anak po sana. Ngunit hindi pa po kami nakakarating dun sa mismong ospital kung saan sinabi po sa amin at kami po ay pupunta, nalaglag na po yung aming anak na 4 months old. At magmula po nung nakarating po kami sa ospital, dahil pandemic pa lang po noon, at sa pag-ospital po, hinahanapan ka po ng vaccine. At kapag wala ka pong vaccine, ilalagay ka po sa pinakalabas na kwarto. Ngunit, glory to God lang po dahil kahit wala po kaming vaccine na pinakita na aking beloved wife, kami pa po ay na-confine at napunta po sa maganda at may maayos na room. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging nung nag-labor po yung aking beloved wife na hindi rin po namin agad, hindi rin po kami kagad na sabihan, kinaumagaan pa lang po nasabi after ng operation na umabot pa po sa 40/20 yung BP po nung aking beloved wife na sabi nga po nila ay malapit na daw po sa 50/50. Kaya salamat po sa himalang yan na ipinakita ng ating pinakamamahal na Panginoon sa amin, maging sa kanyang fast recovery dahil hindi rin po tumagal
yung recovery niya naging hindi po inabot ng isang buwan, kundi mabilisan na recovery lang po ang pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kanya. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, higit sa lahat sa mga pagpapalang financial, material, physical, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat ng kapurihan ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Buhay Praise the Lord. na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti ng Diyos. Mga minamahal sa ating kapatid, mga minamahal. Sa ating beloved brother J. Lord Ortiz po. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na panghuling magbabahagi. Mga minamahal, ating beloved sister Jimena Benitez po. Mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, at pagluwalhati tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako man din po'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga naiwang banal na turo at aral nating beloved Assistant Pastor Dina Almeda. Bumabati din po ako sa kanila pong beloved children. Nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating pong beloved ordained preacher, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po or datihan, maging po sa beloved elders at workers natin pong kapiling sa oras po na ito. Ako po'y bumabati po na isa pong mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Praise Ako the po'y Lord. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagkakataon na muli ko po siya mapasalamatan sa lahat po ng kabutihan ginawa na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking buhay. Aking pong muling alalahanin, mga minamahal, nung hindi ko pa po nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po isa po ako sa mga may karamdaman po noon, mga minamahal na asma. Mula po, sanggol po ako hanggang mag-high school po ako. Andyan na dala-dala ko po yan na nagiging dahilan po na aking pong pagliban po sa klase po noon, mga minamahal. Andyan nga po na dahil madalas po akong nagkakasakit po noon ng asthma. Andyan may sarili po akong nebulizer na halos araw-araw na nagagamit. Ngunit aking pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan na aking po siya nakilala sa ating pong banal na gawain na andyan po mga minamahal na sa una dalangin ating minamahal, ginagalang mahal na Pastor Wilde Estrada Almeda. Andyan nagpatuloy po kami sa pagdalo at tinanggap ko din po ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan hindi ko po namamalayan mga minamahal yung karamdaman ko pong asma. Ito po'y lubos na po pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Praise the Lord. Mula po noon hanggang sa oras po na ito, talagang andyan ang lubusan kagalingan na ipinagkalob sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po mga minamahal na tunay po na ang pagbibigay siyang susi po ng pagpapala. Andyan na lubos ko po pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Hesus na bagamat nung mga time po na hindi pa po ako nakakagraduate, andyan na meron na pong trabaho po na naghihintay po sa akin na inilaan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya labis ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandyan po sa karagdagang isang taon na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking buhay. Andyan po kahapon, ako po yung nagdiwang po ng aking pong kaarawan sa laman. Kaya Praise the Lord. labis ko po yan Praise the Lord. pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na andyan po na sa araw po ng aking pong kaarawan, andyan na pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon. Andyan na nakadalo po ako na pinagpala pong Bible study sa dako po ng Barangay Baldog na talagang Praise the Lord. pinagpala na rin po na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kahit lubos ko po yan pinapasalamatan. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa bawat araw po na pag-iingat po niya sa akin, mga minamahal. Andyan po na doon po sa dako po ng Maynila sa kahabagan ng mahal na Panginoon na sa dako po ako ng May na nakakadalo at tuwing Sunday po talagang natatapos na po ang banal na gawain po natin doon past 5 na po at pag-uwi po ako talagang ginagabi na po ako. Ngunit aking pong pinapasalamatan ng lubos sa mahal na Panginoon Hesus. Nandiyan na patuloy niya po akong pinag-iingatan, inilalaysan ng mga uri ng mga kapahamakan. Hallelujah. At labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako man din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa
maging po sa akin pong buong pamilya, patuloy pinag-ingatan na mahal na Panginoon, patuloy ibinubuhas ng mga pagpapala na hindi na po pinapanalangin, ngunit andyan na pinagkakalob ng mahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa mga pagpapalang material, physical, financial, lalo't higit po mga pagpapalang espiritual, kaya't hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, at pagluwalhati na tatangin lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Yan po kadakilang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Kaya ang lahat ng kapurihan, kalwatian, pagpaparangal, pagdakila sa ating dakilang Diyos na buhay lamang, mga minamahal. At sa panalangin po na rin ng ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida. Tumayo po tayo, mga minadya, po natatapos yung testimony portion po natin, mga minadya. Tumayo po tayo, samahan po natin ang ating minamahal na mga awit, mga minamahal sa papuring awit na alay po nila, mga minamahal. The sons of God march forward, bring the power of Jesus. Sons of God march forward, for Jesus ever the single march forward, for we are mercy. Sons of God march forward, bring the power of Jesus. Praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Finest Generation Choir. Praise the Lord.
hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Purika mga Panginoon. Lord, Lord, give me praise to God. You worship you, Lord. Give me praise to God. Give me. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oh, nasaan kaya ako? Jesus, kung wala ka. Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako. Hindi alam kung saan ang lugar. Oh, nasaan kaya ako? Jesus, kung wala ka. Hindi ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako. Hindi alam kung saan ang lugar. Oh, nasaan kaya ako? Jesus, kung wala ka. Hindi ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako. Hindi alam kung saan ang lugar. Oh, nasaan kaya ako? Jesus, kung wala ka. Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako. Hindi alam kung saan ang lugar. Oh, nasaan kaya ako? Jesus, kung wala ka. Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako. Hindi alam kung saan ang tungo. Hindi alam kung saan ang tungo. Hindi alam kung saan ang tungo. Praise the Lord. Napakabuti ng Diyos. Hindi nagbabago ang Diyos mula noon, ngayon at magpakailanman.
tayo may pagmamalaki sa Diyos. Think. Dati-dati napakagulo ng ating buhay. Ang dami ng problema. Maraming mga karamdaman. Walang silbi sa lipunan. Pero nung nakilala natin ang Diyos, binigyan tayo ng pag-asa. Sabi nga ng awitin, nasan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Sa oras na ito, mga minamahal, patuloy at patuloy na nananawagan ng malapay ng keeps on reminding us, saan kaya tayo kung walang mahal na Panginoon? Tayo natin dumalangin sa ating mga minakapatid, di pa nakadama ng presensya ng mahal na Panginoon. Sagana ang Diyos, magbigay ng pagpapala. Lumapit ka lang sa Kanya. Hingin mo ang Kanyang gabay. Dahil natin dumalangin, dakilang Diyos sa mga sa pangalan namin, pinakamamahal pa ng Jesus. Talastas mo bawat puso na yung mga anak. Wala kaming nais kundi ikaw ay aming pasalamatan. Sapagkat tunay wala kaming mapupuntahan kung wala ka sa aming buhay. Sa aming huling awitin, bangko lahat. Samantalang ating ginagawa ng panglista ng estrada, alpena, pumaminamang magagaw. Humihingi kami ng kapatawaran. Sabi ko, supos sa pagkasala, si patawarin ba sa aming Panginoon? Hayaan mong dumaloy muli ang banal na presensya sa aming kalagitnaan. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panlangin. Amen and praise the Lord. Naglalaro sa hangin ang buhay ko. Hindi malaman kung saan magtungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito. Ako di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapaguran ang lagi na darama ko. Kabiguan ang naging dahilan. Naghahanap ng liwanag. Layo ng laman ang siyang pansamantalang kasagutan sa aking hanap. O nasaan kaya ko, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaring nasa hangin pa ako, hindi alam kung saan ang tungo. Kabiguan ang naging dahilan. Naghahanap ng liwanag. Layo ng laman ang siyang pansamantalang kasagutan sa aking hanap. O nasaan kaya ko, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako
hindi alam kung saan na tungo. Amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa pagpapala mo. God bless you, Lord Kwan. Natatanggap ko, di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alis sa'yo. Ikaw ang aking mahal. Ikaw ang aking pinamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umakaliw sa akin laging totoo. Salamat sa sulat iyong kordero na bumuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang Aking mahal, Jesus, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito di magmamali. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Even praise the Lord. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Thank you so much, Sir Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po, mga minamahal, napakabait ang Diyos. Amen. Amen. At yun nga, mga minamahal, kapag tayo po mga tumatawag sa Kanya, siya ay sagana, gumagpala sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Minsanan pa natin palakpakan ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. And tayo po mga bapulat, mga minamahal, kung bumating sa magandang hapon sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga beloved viewers. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ating midweek service po. Kada Miyerkules po ito, mga minamahal. Amen. At saan man kayo naroroon, mga minamahal, ay kayo po kayang-kayang abutin ng ating mahal na Panginoon sa pandalangin, siyempre ng ating iginaganap minamalbang lista, Welde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Huwag kapaguran ng pagpalakpak, mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen. We give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya. We cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina C. Almeida, sa ating mga beloved workers, ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At ay dadako mga minamahal sa maikling pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob, ng ating pong ikasampung bahagi at ating pong mahandog, sapagkat napakahalaga nito, sapagkat kung hindi tayo mga minamahal, maalaman sa bagay nito, if you not be reminded of this one, ay maaring tayo na po mga minamahal magtataka. Ang tagal ko na, ba't di pinagpapala? Tagal ko na, ba't di ko maramdaman ang kagalakan? Tagal ko na, ba't di ko maramdaman ang kalayaan sa aking mga bisyo? Amen? Sapat mayroon natin tawag tayong susi ng pagpapala. Amen? Sabi dito mga minamahal sa Aklat ng Hagay, Kabanatay 1, talatay 6 hanggang 7. Sabi dito, kayo'y naggasik ng marami at nagsisiani ng kaunti. Kayo'y nagsikain, ngunit hindi kayo nagkaroon ng kaustuhan. Nangananamit kayo o kayo nagsisinom, ngunit hindi kayo nagpapati ng uhaw. Kayo'y nangananamit, ngunit walang mainit.
At yung kumikita na mga pinag-arawan ay kumikita na mga pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Ganito ang sabi ng Panginoon na mahukbo, gunitay ninyo ang inyong mga lakad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung tayo po mga minamahal sa oras ito ay keep on asking, ba't kaya hindi pinagpapala? Bakit kaya hindi pa nalulutas yung aking problema? Ba't di pa nasasagot yung aking mga panalangin? Ang sa sinasabi ng Biblia, mga minamahal, let us remember our ways. Gunitin natin, paano ba tayo lumakad sa Diyos? Paano ba tayo namuhay na may katapatan? Paano natin sinunod ang salita ng mahal na Panginoon? Sapagkat ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, napakahalaga na kapag tayo po'y sumunod sa salita ng mahal na Panginoon, dapat lahat ng kalooban ng mahal na Panginoon, sinusunod natin. Hindi pwedeng laktaw-laktaw. Amen? Yung trip lang natin na sundin, yun lang. Pagdating sa dalo ka nga, pero pag uwi mo naman, wala namang kabanalan. Amen? Pagdaling sa paggawa ng mabuti sa kapwa, ginagawa mo, pero hindi ka naman, pagdating sa pagbibigay, ayaw mo naman. Hindi pwedeng ganon. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo po'y susunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, ninanais ng Diyos na talagang buo. Kaya ka tawag sa atin, buong-buong katotohanan eh. Dahil mayroong mga nagtuturo ng katotohanan, pero hindi buo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo, buong-buong katotohanan tinuturo sa atin ng mahal na pastor. Lahat. Hindi na tayo nangingimi, ipangaral ang kalooban ng Diyos. Ang ilan natatakot dahil baka mawala ang miyembro. Sa atin hindi. Amen. Bakit? Gusto natin ng langit. Amen. Gusto natin malaman ng lahat ng ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ito yung kanyang kalooban. So kung gusto mo ng langit, edi sumunod ka. Kung ayaw mo ng langit, edi huwag. Amen? Sapat ang pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, hindi dapat sarili natin nasusunod. Dapat ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya kung tayo po'y nagtataka mga minamahal, bakit na tayo, kumikita naman ako pero parang inilalagay sa butas, bulsa na may butas. Dahil hindi tayo nagtatapat. Amen. Meron naman tayong tinatawag na pagpapala natanggap pero parang hindi nauusto. Parang kulang pa rin dahil hindi tayo nagtatapat. Pero tingnan niyo yung mga Kristiyano nagtatapat, mga minamahal. Hindi naman kalakihan ang kanilang mga pagpapala, pero pag nakakatayo dito at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Bakit? Nandoon ang pagtatapat. Maging 5 piso, 20 piso, 100, ibinibigay nilang para sa mahal na Panginoon. Sapat hindi nakikita ang pagbibigay doon sa kung nagbibigay katapos na, kundi doon sa standard ng mahal na Panginoon. Ano yung standard ng mahal na Panginoon? Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi dito mamaya sa Aklat ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 ang 12. Sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpagaligaw sa aking mga tuntunin at hindi niyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin, ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Which is sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ko. Which is sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga 10 bahagi at sa mga handog. Kayo na sumpa na masumpa, sapagkat inyo kinakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yun pala mga minamahal ang dahilan. Bagamat may pagpapala, hindi mo maramdaman ng 100%. Parang kulang. Dahil hindi natin ibinibigay ang para sa mahal na Panginoon. Amen. Ang standard ng mahal na Panginoon, tinatawag natin 10 bahagi at handog. Yung tinatawag na 10 bahagi, ito yung tithes, 10% of all the blessings that we receive. Sapagkat tayo po naniniwala at lahat tayo naniniwala na lahat ng pagpapalang meron tayo, lahat yan galing sa mahal na Panginoon. Lahat ng naniniwala dyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kung hindi ka pa naniniwala sa ating mga beloved viewers, basahin niyo yung Ecclesiastes 5:19. Sinasabi diyan, lahat ng kayamanan meron tayo, even the possessions our parents gave us, lahat yan ibinigay ng ating mahal na Panginoon. Hinihipo niya ang kanya ay mahal sa buhay para padalan ka ng pera. Even di mo kilala, nagbigay sa iyo ng pagpapala because God intervened.
Nagbigay siya ng pagpapala sa iyo. Kaya na sa ganun mga sabi na, lahat ng mayroon tayo galing sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Pero basahin niyo mga minamahal, sinasabi diyan, kunin mo lang ang bahagi mo. Hindi niya sinabing kunin mo lahat. Ecclesiastes 5:19. Kung meron kayong mga Biblia dyan, basahin niyo. Huwag lang kayong maniwala sa sinasabi namin. Basahin niyo rin sa Biblia. Dahil kung nabasa ninyo sa Biblia, ibig sabihin, totoo yung sinasabi namin. Hindi lang ito dahil para i-convince kayo, but to tell you the truth. Sabihin sa inyo katotohanan na kung gusto mong makalaya sa anumang sumpa na meron ka, sumunod ka sa pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang mahal na pastor is very open. Pagdating sa pagbibigay, mga banal na gawain natin sa telebisyon, hindi siya tumitigil sa pag-aaral patungkol dito. Bakit? Ito yung ating isa sa mga sikreto. Amen? Amen? Kung tayo po mga minamahal ay nakakilala sa bagay na ito at ating ginaganap ang mga bagay na ito, dito sinasabi ng Biblia, sabi ng talatang 10, sabi dito mga minamahal, dalhin ninyo ang mga 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon mo, nang kundi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at iulog sa inyo isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dadalhin daw natin. Ano dadalhin? 10 bahagi at handog. 10% yung ating 10 bahagi. Ano yung handog? Another 10%. Pinaka-minimum. Pinaka-baba. Pero katanggap-tanggap sa mahal na Panginoon. So 10 plus 10, kaya yung tinatawag natin 20% giving. Pero may mga Kristiyano, mga minamahal, gusto nilang patunayan ang kanilang pag-ibig sa Diyos. Kaya tawag natin handog eh. Love offering yan eh. Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, hindi sila kontento sa 10% na handog. Ginagawa nilang 20% yung handog. 30%, 40%. So, kapag ginawa natin mga minamahal yung handog natin na 40% plus 10% na tithes, yun tinatawag natin 50% giving. Amen? Amen? Lahat na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? At kapag dinala daw natin ito, mga minamahal, sa banal na ubasan ng ating mahal na Panginoon, sa kamalig na mahal na Panginoon, ay ang sabi ng Biblia, mga minamahal, doon tayo makikita yung bubuksan niya ang dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Saan ba ginagamit ito, mga minamahal? Sabi ng ating beloved preacher nung overnight, pati nung linggo, mga minamahal, kapag siya nangartungkol sa pagbibigay, yung ating operational expenses. Tawag natin dyan mga minamahal, MOOE, Maintenance Operational Expenses, mga minamahal. Amen? So, yung kuryente, tubig, yung pagsundo sa ating mga kapatid, mga Bible studies, yung gasolina, maintenance ng ating mga sasakyan, yung ating mga, nakita nyo, naka-tiles, yung ating banal na gawain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Umulan, umaraw, bumrown out o hindi, tuloy ang banal na gawain natin. Bakit? Meron tayong ginagamit. Meron tayong mga beloved workers. Amen? Pinangasiwaan tayo upang sa ganun, sa pagdating natin dito, hindi na tayo mamroblema. Amen? Hindi tayo mamroblema sa kung paano natin, hindi tayo maisturbo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Pero ang sinasabi ng Biblia, kapag pinagpala naman tayo, dalhin natin ay 10 bahagi handog sa banal na gawain mahal na Panginoon upang patuloy. Hindi naman lahat pare-pareho kasi pinagpapala. Amen? Meron lahat, maraming pagpapala. Merong kaunting pagpapala. Pero malami, kaunting pagpapala, ang sinasabi ng Biblia, magtapat ka. Dalhin mo sa 10 bahagi handog. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi dito, mga minamahal, para lang sa kapakanan. Sabi diyan, aklat ng Gawa, Kabanata 20, talata 35. Sabi diyan, nagbigay halimbawa ako sa inyo sa lahat ng mga bagay na sa ganitong pagpapagal ay dapat kayong magsisaklulo sa mahihina at alalahanin ang mga salita ng Panginoong Hesus na siya rin ang may sabi, lalo pang mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Meron tayong mga kapatid dyan pa sa labas nang kailangan sila abutin. Kaya meron tayong mga kababayan pa minamahal na talagang nais nilang makakilala sa mahal na Panginoon. Pero kung wala ang ating mga pinansyal na pagtatapat, hindi sila aabutin. Amen. Ang mga apostol noon, mga minamahal, nakakapunta sila kung saan-saan. Bakit? Mayroong ang mga anak ng Diyos,
Ang ginagawa nila noon mga minamahal, binibintangan nila ang mga sarili, mga lupa. Anong ginagawa? Dinidiretso ba nila sa mga mahihirap? Hindi. Ibinibigay muna nila sa paanan ng mga apostol, sa paanan ng mga manggagawa, at ang mga manggagawa ang nagbibigay, inaabot kung saan ang mga kaluluwa na kalooban ng mahal na Panginoon. Ganon din ngayon. Amen. Hindi pwedeng ikaw, bakit ko pa ibibigay sa manggagawa? Ibigay ko na lang sa mahirap na kapitbahay ko. Anong kalooban ng mahal na Panginoon? Yun ang sundin natin. Amen. Ang sinabi ng Biblia, kapag may pagtatapat na meron ka pagpapala na tanggap mo, dalhin mo sa bahay ng mahal na Panginoon, kamalig ng mahal na Panginoon. Hindi niya sinabing, ibibigay mo na, pangunahan mo na. Amen. Sumunod tayo sa kung anong kalooban ng mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ano yung kasapong bagit ang dog? For example, 20%, sabi natin sa pinaka-minimum. For example, 1,000, 1,000, ay kasapong bagi mo 100. Amen. Pero meron tayong handog, another 10%. So another 100. So yan yung tinatawag na 200. Bigay mo sa mahal na Panginoon. But God is not after yung 200. Ang sinasabi niya, pagtatapat. Kung ang pagpapala na tanggap mo ay 100, so ibig sabihin times 0.2, that is 20 pesos. Ibigay mo sa mahal na Panginoon. Amen? So wala magsasabing, hindi ako dadalo, wala akong 200. Amen? Kung anong pagpapalang natanggap mo, ibigay mo ay 10 bagit handog. Yun lang. Kung natanggap mo 10 piso, di sige, times 0.2, 2 pesos, ibigay mo sa mahal na Panginoon. Siguraduhin mo lang na 10 piso lang talaga natanggap mong pagpapala. Amen? Siguraduhin mo lang na 100 lang ang natanggap mong pagpapala. Siguraduhin mo lang na 1,000 lang ang natanggap mong pagpapala. Sapat ang sinasabi natin dito ay hindi yung pera na binibigay, kundi yung pagtatapat. Ika-10 bahagi at handog, pinaka-minimum 20%. So, ibig sabihin, kung magkano, for example, 1 million ang natanggap mo, ito yung 200 ko, mahal na Panginoon. Kasi sinabi ni Brother Joven, 200 Hindi ganon. I-times 0.2 mo yung 1 million. Times 0.2, that is 200,000. Brother, malaki na yan. Malaki naman ang pagpapalang meron ka. Amen? Lahat ng gustong tumanggap ng malaking pagpapala, sumigaw ng praise the Lord. Kung gusto mo malaking pagpapala, huwag ka matakot magbigay ng 10 bagit handog mo na malaki rin. Amen. Kaya tayo pinagpapala dahil gustong pagpalain ng Diyos ng kanyang banal na iglesia. Abutin ang mga kaluluwa. Amen? Amen? Kaya kapag natanggap natin ang mga pagpapalang yan, huwag nating iimbot ang para sa mahal na Panginoon. Dalhin natin upang tayo, mga minamahal, maging isa sa iglesia ng mahal na Panginoon. Kung ikaw ay mata, kamay, paa, lahat, anumang function meron ka, gamitin mo yan na may pagtatapat sapagkat yan ang banal na kalooban ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung pinakamalakas sa palakpak para sa Diyos na buhay. Atin na pong hawakan, yung ating pong may kasapong bahagi at ating mahandog. Tipanalain po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Romy. Amen. Praise the Lord. Upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Tayo po natin dito.
Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. Praise the Lord. Glory to God. Amen. Akin po iniling tayong lahat ay tumayo. Tayo po lahat ay tumayo. Amen. Praise the Lord. Bilang paggalang salita ng Diyos, dadala ito po minamalangaral ating beloved elder, Brother Marlon De Vera. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Amen. God bless po sa ating po, beloved elder. Tayo po magkaisang dumalangin. Ating po itaas sa ating kamay. Hallelujah, hallelujah. Dakilang palang Diyos, mapanat sa pangalan mo, malapay ng Jesus. Kami po nagpapasalamat sa iyo, malapay noon sa unat dalangin. Pasalamat, pagsamba na ay malapastor, Will Destrada Almeida sa iyo, malapay noon. Narito kami, nagpupuri, nagpapasalamat. Dahil muli mo kaming kinabagang binigyan ng pagkakataon na kami makadalo sa iyong balagawain sa araw nito. Pag-usapan ang iyong kabutihan sa amin araw-araw, malapay noon. Ang iyong kagandahang loob, ang iyong plano, malapay noon. Ang iyong mga salita, malapay noon. Hallelujah. Kaya sa oras ng malapay noon, bagong lahat humingin kapatawaran sa iyong kasalanan, hugasan mo kami linisin ng baldog magos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang aming mga sariliwa kami magagawa upang maunawaan at ipaunawa ang iyong salita. Sumaamin ka, malapay noon. Buksan mo ang aming puso. Isipan, malapay noon. Maabot lahat ang pangangailangan ng bawat isa amin rito, malapay noon. Samahan mo kami. Gabayan mo kami, malapay noon. Sa unat pagluhod ng ikagalang-galang na Ebanglista, Pastor Will Destrada Almeida, narito kami sinasaway, pinapalayas, anumang gawa ng kaaway, demonyo ng walang pananampalataya, pag-ibig, pag-asa, malapay demonyo ng hadlang, kasaut, in the mighty name of Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maupo na tayo mga minamahal. Palakpakan po natin minsan ang pang ating Diyos na buhay. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Kapuri-puri ang ating mga Panginoong mga minamahal. At itong ating ginagawang mga minamahal, tandaan natin ito ay higit pa sa anumang bagay o katungkulan sa mundong ito, mga minamahal, na tayo, hindi man karapat dapat, ay kahabagang makapaglingkod ng mga Panginoon sa Kanya. Bago tayo magpatuloy, aking pinapabulang patuloy na pinapataas sa pagpuri, paglulwala at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa ating Diyos na buhay, dobling paggalang, isang magandang hapon sa ating beloved evangelist, Pastor Will Destrada Almeida, at lagi po natin naalala ang turo ng isang araw ating pong minamaginagal na Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating pong beloved children, sa ating pong minamagagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa imang po datihan man, isang mapapalang hapon sa ating lahat. Amen. Sa mga bisita, sa ating mga Facebook and YouTube viewers, nasaan man kayo, dito man sa Pilipinas, magandang hapon. Kung kayo nasa ibang dagat, magandang araw, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kayo po ay manatili, makinig, sumampalataya sa malapay, magpuri sa Kanya. Isang tiyak na bagay, anuman ang inyong pangailangan sa oras na ito, yan ay tutugunan ng malapay noon. Palapakan po natin ang malapay noon. Sadyang napakabilis po ng tiktang na orasan, mga minamahal. Amen. Ating pong ilabas yung ating Biblia, mga minamahal, salita ng malapay noon. Ating pong panulat at ang ating kwaderno o papel po, mga minamahal, upang itala ang mga salita ng malapay noon. Sa ating pambungad na teksto po, ating basahin dito po sa Aklat ni Job, ang kabanatay 36, ang talatay 11. Amen. Sapagkat napakabilis po ng tiktak ng orasan. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Job, ang kabanatay 36, ang talatay 11. Kung sila'y makinig at maglingkod sa Kanya, kanilang gugugulin ang kanilang mga kaarawan sa kaginhawaan at ang kanilang mga taon sa kasayahan. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Praise the Lord. God bless sa pagkabasa ng malapay noon. Ulitin na ang balikod mga minamahal, sabi rito sa Job 36, ang tatay 11, kung sila'y makinig at maglingkod sa Kanya, kanilang gugugulin ang kanilang mga kaarawan sa kaginhawaan at ang kanilang mga taon sa kasayahan. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Pamagatan natin mga minamahal, ating pag-aaralan sa hapong ito mga minamahal na may pamagat na maglingkod sa Diyos at darating ang kasaganaan. Amen. Sa wika Ingles, serve God and prosperity will come. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Mga minamahal, sa ating mundong ito mga minamahal, hindi maikakailang mga minamahal ng tao pagdating sa kasaganahan o prosperity, may pinagbabasihan yan. May pinagmumulan yan mga minamahal na maaring ito yung para sa kanila, kung hindi pa naabot mga minamahal, ay maaring ito yung maging dahilan o sanhi na matupad nila at makamit itong tinatawag na kaginawaan, mga minamahal, kasaganaan sa buhay. Minsan ang tao
itinitiwala o hindi lang minsan siguro mga minamahal, most of the time, ang tao ay itinitiwala ang magandang kapalaran, buhay o mangyayari sa kanya ayon sa kanyang magagawa o sa magagawa man ng iba para sa kanya at sa kanilang bayan. Amen? Sumasang-ayon po ba kayo mga minamahal na ang tao madalas, most of the time mga minamahal, pagdating sa kasaganaan, sa magandang kapalaran, ang tao ay likas na itinitiwala ito ayon sa kanyang sariling kakayahan o maaring ito ay sa magagawa ng iba para sa kanya at sa kanilang bayan. Palapakan po na natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Totoo yun. Kaya nga minamahal, minsan sinasabi natin ng ating mga magulang, anak, mag-aral kang mabuti. Dahil pag hindi ka nag-aral ng mabuti, walang magandang trabaho naghihintay sa'yo. Walang magandang kapalaran maghihintay sa'yo kung hindi ka magsisikap. Amen? Yan ay ayon sa iyong sariling magagawa. Ayan ay pinagbabatayan natin ayon sa ating magagawa na kapag siyempre, kapag hindi ka nagsikap sa buhay, ano mangyayari sa iyo? Sabi nga, maminam lang kasabihan, kapag wala kang sipag at tiyaga, walang nilaga. Amen? Hindi naman tayo si Juan Tamad, mga minamahal, na hihintayin mo lang na kusang mahulog yung bunga ng bayabas sa iyong bibig para ikaw ay mapagkain. Totoo yun, mga minamahal, most of the time. Kapag alam natin na sa ating sitwasyon, alam mo na, maaari mong masabi, maaari mong mag-guess po, mga minamahal, na sa susunod na buwan, baka hindi ko magawang i-full o bayaran ng buo ang partikular ng aking anak sapagkat ayon sa aking nakikita ngayon, mukhang kapos ang aking sahod sa aking trabaho. Ako'y walang trabaho. Amen? O di kaya mga minamahal, ang tao, maaari niyang sabihin ang kapalaran ay maaring dulot ng mga tao sa kanyang paligid. Sa pamamagitan ng magagawa ng iyong magulang, amen? Siyempre ating mga magulang, glory to God lang, walang ibang inisip yan kundi sa kapanganakan ng kanilang mga anak. Maaari sa pamamagitan ating mga kamag-anak, amen? Glory to God lang din po yung ating mga kamag-anak, hindi sila nakalilimot, mga minamahal, sila ay patuloy na tumutulong sa kanilang mga kapatid, sa anak ng kanilang mga kapatid. O maaari sa pamamagitan ng ating kaibigan. Amen? Nagagalak tayo kapag natutulungan tayo ng ating mga kaibigan. Nagkakaroon tayo kumbaga nagkakaroon ng kasagutan sa ating mga dalangin. Maaari nating maramdaman yung tinatawag na maaring nagkaroon tayo ng kasaganahan, subalit maaring yan ay pansamantala. At mga minamahal, hindi natin maikakaila, mga minamahal, nakatapos lamang ng eleksyon. Amen? Amen, mga minamahal, eleksyon sa mga barangay officials, mga minamahal. Ngayon, ang tanong dito, mga minamahal, sa nagdaang eleksyon, imposible na tayo, mga minamahal, nung bumoto, ay hindi mo pinili ang taong ito dahil hindi ka umaasa na siya ay may magagawa sa iyo o sa iyong bayan na pagbabago. Lahat tayo ng buboto ay ipinapanalangin natin at sinusuri natin na ang kandidatong iboboto natin ay mayroong maidudulot na maganda sa ating bayan na makaapekto para tayo ay magtamasa ng kasaganaan. Amen? Ngayon, ang tanong, sa resulta ng nagdaang eleksyon, sino sa atin ang may manok o napupusuang kandidato na hindi nanalo? At maaring ang ating reaksyon ngayon, mga minamahal, ay iba-iba. Sayang, para sa amin, yun ang karapat-dapat. Pero hindi naupo. Iba-iba tayo ng komento sapagkat tayo ay bumuboto, mga minamahal, dahil sa totoo lang, malaki ang kanilang magiging impact at gampanin sa ating bayan. Amen? Palapakan natin ang ating Diyos na buhay. Gayon din sa iglesia ng Diyos, mga minamahal, hindi pwede nating isa walang bahala ang mga may katungkulan sa banal gawain malapit. Unang-una sa ating minamahal ginagalang na ebangelista, Pastor Will Estrada Almeda. Hindi pwedeng sabihin na pastor lang sila. Kahit hindi ako sumunod sa tinuturo ng mga pastor, dumalo ng 3 times a week, ay wala yan. Hindi pwedeng ganun. Mga minamahal, ano ang saysay ng ating paglilingkod sa malapay noon kung hindi din natin na isasaalang-alang ang may mga posisyon sa iglesia ng malapay noon samantalang sa totoo lang sila ay may malaking impact spiritually sa ating buhay. Amen?
Kaya ngayon, mga minamahal, minsan ang tao, may mga layunin, mga minamahal, huwag na natin ilayo mga minamahal, sa mga unang-una na sa nagsitakbo sa nagdaang eleksyon. Ang hangarin nila, walang iba kundi magserbisyo sa kanilang nasasakupan, sa kanilang bayan, sa kanilang lugar. Amen? Ngayon mga minamahal, ang tanong dito, ang tao ba o sila rin ba minsan ay naisip na magkaroon ng panahon para magserbisyo o maglingkod sa Diyos? Amen? Sapagkat likas sa tao, mga minamahal, sabi nga ng ating pamagat, maglingkod sa Diyos at darating ang kasaganaan. Serve God and prosperity will come. Kung ang tao, ang mindset lang ng tao ay tungkol sa ang maibibigay ng mundong ito, isang tiyak na bagay, yan ay pansamantala lang. Hindi yan ang tunay na prosperity, mga minamahal. Amen? Subalit ang sabi ng Biblia na ating binasa sa ating pabungad na teksto, kapag malaman lang ng tao, kapag makinig lang sila at maglingkod sa Kanya, walang ibang ating Diyos, at kanilang gugulin ang kanilang makarawan, isang tiyak na bagay, kaginhawaan at kasayahan ang kanilang matatamasa magpakailanman. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, sometimes mga minamahal, nakaapekto ang mga bagay na ito mga minamahal upang hindi natin masyadong makita ang nais ng Panginoon ipagawa sa ating buhay. I-share ko lang sa inyo mga minamahal, hindi na po tayo lalayo, aking beloved Papa mga minamahal ay tumakbo sila bilang isang barangay kagawad sa aming lugar. Mga minamahal, nung una pa lang talagang kanilang pamilya tutol na sapagkat ang sinabi pa lang namin, hindi pa namin narinig yung hangarin, hindi pa man namin narinig kung bakit plano nilang sumama, ang sinabi na namin agad, totally, hindi kami papayag dahil papasukin lang nila ang magulong. Sabi nga, ang politiko, hindi maiwasan dyan yung kaguluhan. Hindi maiwasan dyan yung, siyempre, kinakailangan mong gumastos. Saan tayo kukuha ng panggastos? Marami kaming pagbabatikos sa aming beloved Papa noon. Subalit, sa totoo lang, ayaw din nila. Subalit, dahil sa hangarin lang din, na makapagserbisyo mga minamahal sa aming lugar, hindi naglaong mga minamahal, ang tanging lamang namin nagawa ay ipanalangin sila. Subalit ito mga minamahal ang nangyari, sila po mga minamahal ay hindi pinalad na makuha. Subalit sa halip na kami malungkot mga minamahal, alam nyo, una pa lang may sagot ng Panginoon. During ng eleksyon mga minamahal, nangyari alas 10 ng umaga, sapagkat alam natin alas 8 nag-open po mga minamahal ang butuan. Alas 10 pa lang, may nangyaring insidente mga minamahal, ang aming beloved Papa, hinabol. Hinabol po mga minamahal, na kung saan sila po ay pinagbibintangan na nagbo-vote buying daw sila mga minamahal. Ang kwento, iniisa-isa nilang binibigyan, inaabutan ng pera yung mga bumuboto. Grabe mga minamahal, imagine. Hindi pa sila nakaupo, pero nangyari na yung ganong insidente, issue. Imagine, sinong kandidato ang gagawin yan, mga minamahal? Kung inyong i-analyze, inyong suriin, may kandidato pang malakas ang loob na pupunta doon mismo sa paaralan, dahil doon ginaganap ang presinto, doon inaanong presinto sa school. Sinong magmamalakas na loob na pupunta doon at aabutan niya isa-isa yung mga pumipilang pumapasok sa presinto at wala mga minamahal dahil maraming pulis doon, tiyak huliin sila. Pero ang nangyari, pagbibintang. Binintangan ng aming beloved Papa, halos lahat doon sa aming barangay sa Chio, lumitaw ang balitang gayon. Sinong hindi mangangamba bilang pamilya, mga minamahal? Nung nangyari yun, mga minamahal, at nangyari ang resultang hindi sila nagwagi, isa lang ang pinaisip ng Panginoon. Ang sabi namin, maganda ang inyong layunin, ang magserbisyo sa bayan. Subalit, ang Diyos, alam ng Diyos ang mangyayari pagkatapos. Doon pa lang sa nangyari, maaring patikim ng Panginoon na kung sakaling ikaw ay maupo o tayo man o sino man ang naaring darating ang panahon maghangad din na mapabilang diyan, ay
marami pang pagsubok ang maaring pagdaanan. Amen? Talagang imagine pa lang mga minamahal ang nagbintang sa kanila, matalik nilang kaibigan. Matalik talaga mga minamahal. Matalik nilang kaibigan. Subalit nung time na yun mga minamahal, walang kaibigan. Kapag si Satanas mga minamahal ay pumasok sa puso at isip ng tao at ang mangibabaw ay kapangyarihan na hindi ayon sa pagsiservisyo sa Diyos, isang tiyak na bagay, makakalimutan kung sino ang kaharap mo ngayon. Amen? Ngayon mga minamahal, at sabi ko, ang aral ng Malapaynoon dapat ipagpasalamat sa Malapaynoon. Nais lang ng Panginoon na hindi lamang paglilingkod sa tao ang dapat nating gawin, kundi paglilingkod sa Kanya. Amen? Palapakan natin ang ating Malapaynoon. Maaring ngayon, mga minamahal, kayong nakaupo diyan, sipin natin siguro ang ilan, okay lang. Yung narinig ko ngayon, parang, okay lang, hindi naman kasi ako tumatakbo sa politiko, kaya siguro walang impact. Yung iba naman siguro, may kakilala silang kamag-anak, o sila man ay tumakbo pero hindi nagwagi. Maaring related, sila ay nandito, maminamahal, pero alam niyo maminamahal, hindi ito pinag-uusapan yung pangmundo na paglilingkod. Ito ay example lang mga minamahal na kapag ang tao, ang mindset niya ay ang ukol lang sa mundong ito na maglingkod ka, isang tiyak na bagay, hindi mo makakamtan ang tunay na prosperity at kasaganaan. Amen? Dahil sabi nga ni Satanas mga minamahal, akin ang mundong ito. Lahat ng bagay sa mundong ito, nasa aking kapangyarihan, ang sabi ni Satanas. Kaya niyang gamitin yan para ikaw ay mapawala sa Malapanginoon. Ngayon mga minamahal, ano ang nais ng Malapanginoon? Sabi rito mga minamahal sa Efeso, ating basahin kabanatay 6, ang talatay 6. Amen? Napakabilis po mga minamahal ng tiktak ng orasan. Ating basahin, Amen. Efeso 6, ang talatay 6. Amen. Dito po sa aklat ng Efeso, ang kabanatay 6, ang talatay 6. Hindi ang paglilingkod sa paningin na gaya ng pagbibigay lugod sa mga tao, kundi bagkus gaya ng mga alipin ni Kristo na ginagawa mula sa puso ang kalooban ng Diyos. Amen. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. God bless sa pagkabasa ng Malapanginoon. Sa ating mga minamahal na barangay officials na marahil ngayon kanilang mapanood ang salita ng Malapayong mapakinggan. Walang masama sa pagtakbo sa ganyan, sa politiko, lalo ang hangarin ay makapaglingkod sa bayan. Dahil sa totoo lang, habang tayo ay namumuhay, intact na yan, given na po mga minamahal ang politics, mga minamahal, at totoo lang, wala nang makapagtatanggal yan, mga minamahal. Ibig sabihin, siyempre, nasa ano din yan, mga minamahal. Walang masama sa pagtakbo, mga minamahal, subalit, may naidudulot o kapag nakalimutan natin ang utos ng Malapanginoon, na kapag ang sino man na nasa posisyon ay nagpasimulang maglingkod ng ayon sa nakikita ng iba o sa kanyang sariling kapurihan, doon nawawala ang tunay at essence ng katungkulan mayroon ka. Amen? Totoo yun. Anumang kapangyarihan mayroon ka ngayon, anumang posisyon na napakatas ngayon, hindi lang sa politics, maaaring sa ating trabaho. Ikaw ang boss, ikaw ang nasa pinakamataas na masasabi nating talagang nautusan natin, nabibilinan natin ng mga trabaho ang nasa ating kapamalaan. Kapag nagawa natin ang mga hakbang na hindi ayon sa kalooban ng Panginoon at ang naging hangarin natin ay ukol lang sa ating sarili, doon pumapasok mga minamahal na ang prosperity, ang kasaganaan, hindi darating kailanman. Hindi darating sa iyo, maapektuhan rin ang iyong nasasakupan. Ngayon, i-relate natin mga minamahal sa atin sa Iglesia ng Malapanginoon. Kaya ating basahin dito sa Roma, ang kabanatay 13, ang talatay 1. Amen? Roma 13, ang talatay 1, ating basahin. Amen. Dito po sa aklat ng Roma, kabanatay 13, ang talatay 1, ang bawat kaluluwa ay pasakop sa matataas na kapangyarihan, sapagkat walang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos, at ang mga kapangyarihang yaoy hinirang ng Diyos. Amen. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Kapag lumitaw din sa puso ng tao ang kapalaluan at pride, destruction will come. Mga minamahal,
Sa halip na magamit natin sa tama ang posisyon na mayroon tayo, kapag yan ay pumasok sa puso mo ang kapalaluan at pride, at hindi ka natutong magpakumbaba at bigyang galang ang mas mataas pa sa iyo, o gamitin sa tama ang posisyon na ibinigay mo, na sabi ng Biblia, lahat ng kapangyarihan galing lang sa Diyos. Kapag ginamit mo ito sa mali, tandaan, hindi lang sa iyo ang distraction, maaring sa iyong nasasakupan ang distraction. Mga minamahal, ito hindi lang patungkol mga minamahal, baka isipin natin, ay may mga kapangyarihan sa iglesia, ay mala pastor lang, ang beloved minamahal na manggagawa, beloved ordained preacher, beloved preachers, beloved elders. Hindi po mga minamahal. Ang sinabing kapangyarihan, it symbolizes mga minamahal the position, highest calling. Ikaw, ako, tayo bilang Kristiyano, yan ay katungkulan sa Malapainoon. Amen? Tinawag ka ng Diyos dahil ayaw ng Malapainoon na ikaw lang ang maligtas. Nung panahon na ikaw ay may karamdaman, narinig mo ang ibang kaligtasan doon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At Diyos namin doon nagpapagaling. Kapag inayawan na kayo ng doktor, sabi nila, tinaningan na yung buhay, doon sa Diyos namin pinaglilingkuran, kasaganaan ang iyong makakamtan. Kaya gumaling nung tayo ay dumalo, ang atin lang ginawa, pumalakpak, umawit sa Malapainoon, maramdaman na kayang presensya, bagamat tayo may karamdaman, tinaningan ng ilan sa atin, hindi nila naisip yung mamamatay na siya ayon sa taning ng doktor. Ang kanila lang naramdaman, masaya palang maglingkod sa Malapainoon, magpuri sa Malapainoon, ang kagalakan, kapayapaan sa aking puso isipan, nararamdaman ko, hindi nila napansin na wala pinagaling yung kanilang karamdaman. Amen. Ngayon, ito na ang nais ng Malapainoon. Kung ang mga politician, gayon ang kanilang desire at hangarin na maglingkod sa bayan, how much more sa mga Kristiyano na tulad natin, mga minamahal. Ang nais ng Malapainoon dito, dapat tayo rin, nandoon yung ating pagsusumikap na maglingkod sa Malapainoon. Hindi dapat mga minamahal na sa bawat paglipas ng araw ay nanghihina tayo sa paglilingkod sa Malapainoon. Hindi dapat mga minamahal na tayo mga minamahal ay napanghihinaan ng loob, nahihiya na ipatotoo ang kabutihan ng Malapainoon. Dapat may gawin tayo nakaakibat ng ating paglingkod, ating basahin. Mga minamahal, malapit na tayong magtapos dito sa Roma, ang kabanatay 12, ang talatay 11, ating pong basahin. Ang aklat po ay Roma, ang kabanatay 12, ang talatay 11. Amen. Ating pong basahin. Amen. Dito po sa aklat ng Roma, ang kabanatay 12, ang talatay 11. Huwag mga tamad sa pagsusumikap, maninga sa espiritu, mapaglingkod sa Panginoon. Amen. Palagpakan natin ang ating pinakamamalapaino. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Mga minamahal, tandaan natin, ang ating katungkulan sa Malapainoon ay higit pa sa kung ano ang mayroon sa mundong ito. Amen? Sabi nga, mga minamahal, highest calling. Kung ang mundo, mga minamahal, ang may bibigay niya lang ay materially, financially, sa Diyos, mga minamahal, kasaganaan. When we say kasaganaan, mga minamahal, napakalaki ng sakop ng salitang ito, mga minamahal. Not only financially, mga minamahal, materially, emotionally, physically, higit sa lahat, spiritually. Kaya mga minamahal, balikan natin yung nangyari, mga minamahal, nung COVID, nung pandemic, mga minamahal na 2 taon. Imagine, walang ibang nilalaman ang balita, walang ibang ambience, yung mararamdaman mo kapag nasa loob ka ng ospital, kawalan ng pag-asa, makita mo yung mga talagang mga positibo sa COVID, mga minamahal, natubuan, na himala na lang ang iyong inaasahan, may mga karamdaman, hindi na mapagaling. Grabing balita, mga minamahal, na sa halip lumakas ang iyong loob, lalo ka pang nawawalan ng pag-asa. Pero nung mga panahon na yon, tingnan niyo ang kabutihan ng Malapainoon. Pinag-ingatan tayo ng Malapainoon. Amen? Bakit? Nakita ng Diyos, naglilingkod ka sa Kanya. Amen? Kaya yung kasaganahan, nandoon sa iyo. Yung ating mahal kapatid, nagpatotoo, ang sabi ng ating mahal kapatid na isang pulis po, isang sundalo, doon sa kanilang barracks po, mga minamahal,
Talagang wala siyang ibang ginawa kundi manalangin, magpuri, amen, sapagkat ang panalangin, pagpupuri, paglilingkod sa mahal na Panginoon. At sabi niya, at sabi ng mahal na pastor, sa panalangin, sa pagpupuri, ang anumang gawa ng kaaway tatalsik. Kapag ikaw ay may demonyo ng karamdaman na cancer, leukemia, anemia, diabetes, ikaw ay nagmumura, at sabi ng mahal na pastor, magpuri ka lang. Magpuri, hindi mo alam kumanta, magpuri ka lang ng hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! 1,000 na hallelujah, praise the Lord! Kung hindi tatalsik ang anumang gawa ng kaaway, mga karamdaman. Yung ating mga kapatid, gano'n lang ginawa, nagpuri lang napuri. Bagamat sinabi na, sa unang test, positive ka kapatid, pero ang kanyang pananampalataya, wala na. Pinagaling na ako ng Panginoon. Ang sabi niya, kaya ano yung sumunod na resulta, mga minamahal? Totally negative, mga minamahal. Pinagaling ng Diyos na buhay, ng ating mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. Grabing kabutihan ng mahal na Panginoon. Ang nais ng mahal na Panginoon, anak, huwag kang hihinto. Ang sabi ng mahal na Panginoon, huwag tatamarin ang mga Kristiyano. Kung ano ang ating ginagawa noon na grabing kasigasigan ng pagpalakpak, ang sabi nga nung linggo, nais mo, kapag Lunes na, gusto mo Miyerkules na agad, makadalo lang sa gawain ng mahal na Panginoon, magkapaglingkod lang sa mahal na Panginoon, dahil doon mo nararamdaman yung tunay na kapayapaan, kasi ang kagalakan sa iyong puso. Amen? Amen? Yung iba mong minamahal pagkatapos ng gawain, pag-uwi ng tahanan, gusto nila, sana Biyernes na para magsama-sama kami muli ng aking mga kapatid. Magpuri sa mahal na Panginoon, pumalakpak, dahil kapag nandito tayo sa paglingkod sa mahal na Panginoon, anumang problema mayroon ka, parang wala kang problema. Bakit? Pag naramdaman mo ang presensya ng mahal na Panginoon, kaaliwalasan ng iyong isip, ng puso, kasi yan, kagalakan, hindi may paliguanag ng mundong ito, mga minamahal. Amen? Praise the Lord. Praise the Lord, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng ating binasa, mga minamahal, huwag mga tamad sa pagsumikap, maningas sa Espiritu, mapaglingkod sa Panginoon. Amen? Huling talata, mga minamahal, ating basahin dito sa unang Timoteo, ang kabanatay 1, ang talatay 12. Amen? Ating pong basahin. Dito po sa aklat ng unang Timoteo, kabanatay 1 sa talata po ay 12. Nagpapasalamat ako sa Kanya na nagpapalakas sa akin kay Kristo Jesus na Panginoon natin, sapagkat ako'y inari niyang tapat na ako'y inilagay sa paglilingkod sa Kanya. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, grabing aming pasalamat sa mahal na Panginoon nung time na ang aming beloved Papa po, mga minamahal, hinabol, mga minamahal, maging mga barangay tanod. At sabi na amin, paano kapag talagang nagawaan yun ng, kumbaga, yung ibang mga minamahal dahil sa hangarin, ito kasing naghabol, mga minamahal, ang posisyong tinatakbo po, mga minamahal, kasi ay kapitan. Grabe, mga minamahal, paano kapag nagawaan nila ng ebidensya ng aming beloved Papa ay una paniwala nila ang karamihan na gumagawa ng gayon. At sabi namin, ang aming beloved Papa na walang ibang hangarin lang makapagserbisyo sa aming barangay at sa tao, mauuwi pa sa maaring sila imakulong. Maaring kami na kanilang pamilya mapabayaan. Pero gaano kabuti ang mahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi ko, nang malaman ko yun, mga minamahal, nasa akong tahanan, wala akong ibang naalala kundi ang sabi ng mga pastor, lumuhod, manalangin, magsumamo dahil grabe, yung aming beloved Papa, natakbo daw nila, mga minamahal, ang bukid, kabukiran, dahil marami po doon nandun na naghabol sa kanila. Natakbo nila ang kabukiran, mga minamahal. Sabi namin, ang panalangin ng mahal na Panginoon, magpadala ka ng mga anghel. Hallelujah. Mag-iingat sa aking beloved Papa. Nahipuin mo ang puso na kung sino man ang naghabol sa kanila, ay ipaalam mo na wala silang ginagawang ano paman. Alam niyo, mga minamahal, grabe, salamat sa mahal na Panginoon nang sila ay nakauwi ng ligtas, bagamat sugat-sugat sila dito, mga minamahal. Sugat-sugat sila sa kamay, mga minamahal. Grabing pasasalamat ang sabi namin, sa halip na malungkot tayo dahil hindi kayo nagwagi sa nais ninyong posisyon, magpasalamat tayo sa mahal na Panginoon, iniligtas kayo ng mahal na Panginoon. Amen? Dahil kung ipinaintulot ng mahal na Panginoon na kayo ay mapabilang dyan, yan pa lang, wala pa kayo sa pwesto, may grabe nang nangyayari. How much more kapag nandyan kayo? Baka buhay nyo kapalit. Kaya, mga minamahal, kapag tayo ay naglingkod sa mahal na Panginoon, ang sabi ng Biblia, ang iyong bawat araw, bukas ng iyong buhay, pagpapala.
pag-iingat, kasaganahan, kaligtasan, buhay na walang hanggan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon habang tayo umaawit. Kaya mga minamahal kayo na walang ibang ginawa kundi Miyerkules, yung iba, sa halip na pumunta dyan sa sementeryo, mga minamahal, magtirik ng kandila, nandito kayo, yan ang tunay na paglilingkod sa mahal na Panginoon. Praise the Lord, Amen. Narito po ating beloved elder, hallelujah. Isa at nalulumbay dahil sa hirap mong inataglay. Kung kailangan mo ng karamay, tumawag ka at siya'y naghihintay. Ang iyong kailangan, sandigan, kaibigan mo, siya ang araw mong lagi at karamay kong sawin. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. Kung ang buhay mo ay walang sila, laging takbo at laging alala. Ang kay Jesus makakaasa, kaligtasa'y lubos na ligaya. Siya ang dapat tanggapin at ilanin sa buhay mo. Siya noon, bukas, ngayon, sa dalangin mo'y tugon. Siya ay si Jesus sa bawat panahon. Siya ang iyong kailangan, sandigan, kaibigan mo, siya ang araw mong lagi at karamay kong sawin. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. Kaya ang lagi mong papatatandaan, siya lang ang may pag-ibig na tunay, pag-ibig na tunay. Siya ang iyong kailangan, sandigan, kaibigan mo, siya ang araw mong lagi at karamay kong sawin. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. Wala nang mas malaga sa buhay ng tao kundi ang maglingkod sa ating dakilang Diyos. Si Jesus lamang ang kailangan ng tao sa buhay ng bawat isa sa atin. Kung ang lahat ng tao ay manunumbalit, maglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus, ang buong mundo mamumuhay sa kasaganaan. Walang maghihirap, walang mga kahirapan, walang karamdaman. Lahat kaginhawaan sapagkat yan ang ipinangako ng mahal na Panginoon. Sa
ating mga Kristiyano na kinahabagan, pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Huwag po tayong bumalik, mga minamahal. Huwag po tayong maglingkod ng paurong. Tayo po'y maglingkod ng pasulong sa ating dakilang Diyos. Pinagpala na tayo sa mga material na bagay. Pinagpala tayo sa pisikal. Dinagdagan ng ating buhay. Subalit tayo nakakalimot, mga minamahal. Nakakalimot na po ang bawat isa sa atin. Malapit tayo sa Bible study. Hindi naman tayo makadalo. Walang pasok, walang trabaho. Ang iba sa atin, mga minamahal, nakalimutan na kung sino ang nagpala sa bawat isa sa atin. Si Jesus lamang ang kailangan ng bawat isa. Si Jesus lamang ang magiging sandigan natin sa wakas ng ating buhay, sapagkat ang ating buhay hindi natin hawak, mga minamahal. Darating ang panahon, ang ating buhay ay kukunin na ng ating dakilang Diyos. Sa oras na yan, mga minamahal, kanino tayo tatakbo? Sino ang aking tatawagan, mga minamahal? Si Jesus lamang, mga minamahal. Sa oras ng problema, sa oras ng kabagabagan, sino ang ating tatawagan? Ang ating pinakamamahal na Jesus lamang, mga minamahal. Siya ang dapat tanggapin at kilalanin sa buhay mo. Siya noong pagkasiyo, sa dalangin mo'y tugon. Siya ay si Jesus sa habang panahon. Siya ang iyong kailangan sa ligan. Kaibigan mo, siya ang araw mong laging at karamay kong sawi. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. Hallelujah, hallelujah. Amin pong mga beloved viewers, ating pong mga minamahal na mga bisita, walang mahalaga sa buhay ng tao kundi ang ating dakilang Diyos. Sa lamang makapagbibigay ng kaligtasan sa ating kawakasan, meron tayong mabuting kawakasan kung tayo maglilingkod sa ating dakilang Diyos. Kaya sa ating pong mga minamahal na magbisita, minamahal mga beloved viewers, tanggapin niyo po ang ating dakilang Diyos bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng inyong buhay. May 4 na reglamento ng kaligtasan upang tayo makapasok sa langit, magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos. Ang una po ay ang pananampalataya. Hebreo 11:1, ngayon ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Hebreo 11:6, at kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siyang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsisihanap. Panampalatayanan natin ang ating dakilang Diyos, ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Siya ay Diyos nagkatawang tao, na bayubay sa krus upang tayo, ikaw at ako, magmana ng buhay na walang hanggan. Ang ikalawa po ay ang pagsisisi. May maka-Diyos na pagsisisi. Aklat ng Roma 3:23, gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Kaya hindi tayo makapangatwiran sa ating dakilang Diyos. Wala tayong maikakatwiran sa harapan ng ating dakilang Diyos. Hindi natin masasabi, malapenon, hindi naman ako nangaapi ng aking kapwa. Hindi naman ako nagnanakaw. Hindi naman ako nanlalamang. Hindi naman ako pumapatay.
sapagkat mismo ang banal na kasulatan ang nagsabi, lahat tayo nagkasala. Walang matuwid, walang kahit isa ang nakaabot sa kaluwalhatian ng malapay noon. Kaya sinasabi ng aklat ng unang 1:9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng ating kalikuan. Ating pong mga minamahal, mga bisita, beloved viewers, kung ating aaminin, tayo magkukonfess sa ating dakilang Diyos, hindi sa tao, hindi sa pari, sapagkat ang tao, walang kapangyarihan magpatawad ng mga kasalanan, kundi ang ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Tayo magkukonfess sa araw na ito, hihingi tayo ng tawad, magpapakumbabang magsisisi, sinasabi ng banal na kasulatan, siya'y tapat at banal na tayo patatawarin sa lahat ng ating mga kalikuan. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos. Ang bautismo sa tubig, ito po ay hindi paglipat ng reliyon. Ito lamang po ay ang pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Sinasabi ng aklat ng Gawa 2:38, at sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang paraan upang mapatawad po pala tayo sa ating mga kasalanan ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Yung pang-apat po, bautismo sa Espiritu Santo, ang ating pong dakilang Diyos na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Yung nakita po natin kanina habang nag-aawitan ating pong mga beloved Jesus Pioneers Generation Choir, ang iba nanginginig parang nakuryente ng libu-libong voltahe, ang iba nagsasalita ng iba't ibang wika, ang iba umiiyak hindi sa kalungkutan, kundi sa kagalakan, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Yan din po ay inyong mararanasan. Yan ang bautismo sa Espiritu Santo. Kahit sa mga oras na ito, itaas po natin ating mga kamay, dalawang kamay sa ating mga minamahal, beloved viewers, beloved bisita, at sumunod po kayo sa maiksing panalangin na aking sasambitin. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Marami pong salamat, mahal na Panginoon. At ako'y binigyan mo ng pagkakataon makalapit sa iyo. Narito po ako, mahal na Panginoon, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan, magmula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po ako, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala namin ang mga Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Willis Radalmeda. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa mga kaluluwa na yung inilapit mismo sa iyong banal na paanan. Narito po sila, mahal na Panginoon, kabagan mo po sila. Patawarin mo po sila sa kanilang mga kasalanan. Isulat mo po ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ay dumako, mga minamahal, sa ating pong personal na pangilangan. Subalit bago po tayo dumako sa bagay na yan, ating po munang hallelujah. Idalangin ating pong dearly beloved parents in the Lord. Hallelujah. O dakil mapagpala naming mga Diyos na mga kapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming makalikuan, mga Panginoon, mga pagkukulang. Ugasan mo po kami, linisin na yung banal na dugo magos sa krus at Kalbaryo. Aming dinadalangin aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Willis Radalmeda, na patuloy mo pong pagkaloban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Pagpalain mo pong kanilang buong sambayan. Samahan mo po patnubayan sa kanilang mga desisyon ang mga beloved children, malapang Jesus. Hallelujah. At abutin mo po ng iyong mapagpalang mga kamay ang pangangailangan ng bawat isa sa amin, malapang Jesus. Kagalingan sa aming makaramdaman, trabaho, negosyo, hanap buhay, pagkakakitaan, ipagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, malapang Jesus. Hallelujah. Kagalakan, kapayapaan sa puso't isipan, dagdagan mo po aming pananampalataya, panghawakan mo po kami, malapang Jesus, hanggang sa iyong muling pagbabalik.
Aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ating ipatong kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman, dalawang kamay itaas. Kung meron tayong mga loved ones, nais nating ilapit sa paanan ng ating po pinakamamalapang Jesus. Problema sa pinansyal, dalawang kamay itaas. Ating sambitin po lahat ng mga demonyo ng hadlang, mga demonyo ng karamdaman, ating palayasin sa pangalan ni Jesus. Sa unang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, sa makapanginang pangalan ni Jesus, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipol, lagnat, trangkaso, hallelujah, demonyo ng kahirapan, pag-aalinlangan, panlulupaypay, pangihina, cast out. Sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, kidney trouble, liver cancer, cast out. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At tayo po ay tumayo, mga minamahal. Atin na pong angkinin, mga minamahal. Amen. Angkinin na po natin lahat. Amen. Na atin na pong tinanggap yung ating pong mga panalangin, mga minamahal. 3 times, talon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. To God be the glory. Purihin po ang ating pong pinakamamanapang Jesus. At tayo na po ay darako sa ating pong mga announcement. Ating pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nyer. Praise the Lord.